Once again, good morning, ladies and gentlemen. Maray na aldaw, Bicolandia. We would like to request everyone to please settle down for we are about to start our program. Muli, nais po naming anyayahan ang lahat na magsiupo na dahil tayo po ay mag-uumpisa na ng ating programa. Maraming salamat po. Once again, good morning! Bicolandia, maray na aldaw pasakaw. Nais po naming anyayahan ang lahat na magsiupo na dahil tayo po ay mag-uumpisa. We're about to start our program, so we would like to ask everyone to please settle down. Maraming salamat po.
and good morning, Bicolandia, Maray na Aldao, Pasakaw. Welcome to Hataw Kalusugan, the Drowning Prevention Month. Nais po naming anyayahan ang lahat na magsitayo na for the opening prayer for we are about to start our program. Maraming salamat po.
Once again, good morning, Bicolandia Maray na Aldao. Pero syempre, hindi po kumpleto ang Aldao kung hindi tayo mag-i-stretching ng onte. Let's check the energy of Pasakaw. Pasakaw, pag sinabi kong hep-hep, I want you all to say hooray, showcasing how happy you are today. Pasakaw, let me hear you say hep-hep! I'm sorry, I can't hear you. One more time, Pasakaw, let me hear you say, hep, hep! Hooray! That's the energy of Pasakaw. Ngunyan, I wanna make sure, nakikita po ba ako ng gabos? Thumbs up if yes. Kita po ba ako ng lahat? Yes, how about from this side? Yes, okay. Bago nating tuluyang ihataw ang ating kalusugan, we're going to have a celebration flash mob as we celebrate the Hataw Kalusugan and of course the Drowning Prevention Month. Don't worry, wala rin po akong talent sa dancing. Puro confidence lang gayon. So hindi ko po kayo papahirapan sa sayawan. Pasakaw, ma'ams and sirs, our first steps is clap our hands in the air. Pasakaw, ready to clap your hands in 3, 2, 1, and clap your hands in the air. Very good. This will be our first step. Now, ladies and gentlemen, our second step, kanang kamay muna po. All we have to do is single, single, double, double. Single, single, double, double. Pasakaw, let me see your right hand up. Very good. Hands up, everybody. And on my count, ready for the single, single, double, double in 3, 2, 1, and single, single, double, double. Single, single, double, double. Very good. Grabe, Mayor, ang energy ng Pasakaw may pabalakang agad. I love it. Now, ladies and gentlemen, our second to the last step, pakitaas ang duwang kamot this time. Everybody hands up. And on this part, all we have to do is up and down, up and down, and up and down. But Pasakaw, here's the catch. As we do the up and down, kaipuhang may hiyawan. Kailangang may whoo and down and whoo and down and who? What I want to hear is who? Pasakaw, ready for the up and down in 3, 2, 1, and louder! Grabe talaga ang ating mga man in uniform sa who. Everybody, our last step, all we have to do is roll, roll, clap, clap. Roll, roll, clap, clap. Hindi ko na po papatagalin pa. I want to ask everyone to please rise. Everybody, please rise. Pasakaw! Are you ready? Let me hear you say, hep, hep! I can't hear you. One more time, let me hear you say, hep, hep! DJ, let's get loud! Everybody,
mong palakpakan dyan. Thank you so much, ladies and gentlemen. We may now take our seats. Grabe. Ngayon ko nakita na handang-handa na talaga ang pasakaw. Humataw para sa kalusugan. Pero pasakaw, kung hataw lang din ang pag-uusapan, siguradong hindi magpapahuli ang No Entry Group. Without further ado, let's give it up for the opening salvo for the one and the only No Entry. Let's give them a big round of applause, please. Once again, ladies and gentlemen, that is the No Entry Group. And now, without further ado, we want to ask everyone to please rise for the Zumba, a quick Zumba dance. So everybody, we want to ask everybody to please rise. Magsitayo po ang gabos. For our Zumba dancers, the spotlight is yours. Pasakaw! Maray na aldaw!
contigo, mamá. La Para sa te quiero Hataw Kalusugan! dale, ponte suelta y no lo pienses más. Mueve tu cuerpo, dale chula, motiva el movimiento. Que tú quieres conmigo, lo siento. No te pares que nos vamos a local, pero bien relajado tu cuerpo. Dale chula, motiva el movimiento. Que tú quieres conmigo, lo siento. No te pares que nos vamos a local, pero bien relajado. Mueve ese bum bum mamá, ea ea, mueve ese bum bum mamá, ea ea, mueve ese, mueve ese, mueve ese, mueve ese, mueve ese, mueve ese, mueve ese bum bum mamá, ea ea, mueve ese bum bum mamá, ea ea, mueve ese, mueve ese, mueve ese, mueve ese, mueve ese, mueve ese. What's up, me consideración. Esta es la función perfecta y lo aclama. Come on, llama. Play duro, choque masoquista, llega el exorcista. Levante la mano que estoy pasando lista de doy. Boom. Ella dice ha, le doy. Ella dice ha, what's up, tra, what's up, tra. Quiero una noche contigo, mamá. La temperatura nos va a hacer sudar. Te quiero tocar, tu cuerpo acariciar. Dale, ponte suelta y no lo pienses más. Once again, thank you so much, no entry dancers, and of course, Pasakaw. Ladies and gentlemen, as we welcome you sa ating Hataw Kalusugan Drowning Prevention Month, everybody eyes at the lead wall, please. Ang init, no? Gusto nyo bang mag-swimming ngayong summer? Laging tatandaan, do your part, be water smart. Gawin ang 5 Bs upang maging handa at ligtas mula sa pagkalunod. Bantayan palagi ang mga batang lumalangoy. Bida, salbabida. Gumamit ng life vest o tamang flotation device. Bawal ang alak. Huwag uminom ng alak kapag lalangoy. Barrier. Takman ang drum at balon. Maglagay ng harang kung nakatira malapit sa anong tubig. Bystander intervention. Unahin ang sariling kaligtasan, huwag lumusong, mag-abot o maghagis ng panligtas at humingi ng tulong. Palaging maging alerto sa peligro. Tandaan ang 5 Bs para ang buhay sigurado. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Dahil sa hangarin ng kagawaran ng kalusugan na tayo ay maging ligtas at malusog, pinapalawak natin ang kaalaman at kakayahan ng mga tao na gawin ang 7 healthy habits at kumonsulta sa primary care providers. Ang gawin ang 7 healthy habits ay isang kampanya para mapaunlad ang kalusugan ng bawat isa sa pamamagitan ng pagsunod sa 7 priority areas. Una, ang diet and exercise. Gusto natin na ang lahat ay kumain ng wasto at kumilos ng husto para maiwasan ang lahat ng uri ng malnutrition. Ikalawa, ang environmental health. Wais sa wash o tinatawag na winner ang sakuna ready. Malinis na inuming tubig, kalinisan sa paligid, malinis na mga kamay at kahandaan sa anumang sakuna. Ikatlo, ang immunization. Tara, magpabakuna para maiwasan ang pagkamatay at pagkakasakit dahil sa mga vaccine-preventable diseases. Pang-apat, substance use. True idol, pag bisyo-free ang lifestyle. Iwasan o itigil ang paninigarilyo, vape at alcohol. Pang-5, mental health. Mahalaga ang sarili. Bestie, laging tandaan, alagaan ang sarili para maiwasan ang mga mental health condition. Pang-6, sexual and reproductive health.
pamilyang planado, sex na protektado, maayos na pamilya at makakaiwas sa maagang pagbubuntis at mga impeksyon. At ang pangpito, ang focus natin ngayong araw, violence and injury prevention. 1. Kaligtasan kahit saan. Laging pag-iingat para makaiwas sa iba't ibang uri ng injury katulad ng pagkalunod. Ang kumonsulta sa ating mga primary care providers naman ay ang kampanya na nakatuon para sa paghikayat sa mga Pilipino na magpatingin sa primary care provider para maiwasan ang malalang mga komplikasyon ng mga sakit. Para sa karagdagang impormasyon, maaari kayong kumuha sa mga resources mula sa Material Directory o makilahok sa Department of Health Bicol Health Promotion Viber Group. And without further ado, para tuluyang umpisahan ang ating programa Ngunyang Aldaw at para formal na buksan ang pagtitipon ngayong araw, isang masigabong palakpakan para sa ating butihing mayor ng bayan ng Pasakal, Camarines Sur, Honorable Nino Taiko! Thank you. Thank you po. Matibay pala magbayli si Doc Ray. Good morning po sa Kabos. Isang malakas na palakpakan po para sa atin lahat. Thank you po. First of all po sa mahal na Diyos, maraming salamat sa lahat ng biyaya na binibigay sa atin sa araw-araw. Second, gusto ko pong i-acknowledge po ang ating buting DOH Regional Director, Director Rosa Maria Rimpillo, and representing by our Provincial DOH Provincial Health Officer, Doc Ray Millena. Yaon po, digdiyo, palakpakan po. From DOH family, from Region Provincial DOH po, from Philippine Red Cross, Bureau of Fire, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, and other men in uniform who are here this morning. Sa mga beach owners na yan dito po ngayon, Sangguniang Bayan, headed by our Vice Mayor George Bengua, who are here this morning, the rest of the member of the Sangguniang Bayan. Siyempre po ang ating masipag na Municipal Health Officer, Doc Ara, nandito po with her team from Rural Health Unit, health personnel from 19 barangays of our municipality, the barangay health workers, barangay nutritionists, the punong barangays, barangay council, other guests and visitors coming from other local government unit of province of Camarines Sur, other stakeholders, partners, and service provider who are here this morning. Sa Gabos po, nananayaon digdiyo Gabos, magandang umaga po sa ating lahat. Of course, hindi ko makalimutan ang ating pong DOH representative, Ma'am Au. Nandyan po sa likod, Ma'am Au. Maraming salamat po. Again, good morning po sa ating lahat. In behalf of the local government unit, I just want to welcome you all. And I just want to extend to the DOH family, Doc Ray, kindly extend din po to our DOH Regional Director for bringing this very important event this morning. Ano po? Ang ating launching ng Drowning Prevention Month celebration. Ano po? Maraming salamat po. Out of 35 municipality, 2 cities in the province of Camarines Sur and other municipalities and cities in the Bicol region. Napili niyo po ang bayan ng Pasakaw para dalhin dito ang isa sa napaka-importante pong programa ng Department of Health, ang Drowning Prevention Month celebration. And at the same time, kaya din nandito po tayo ngayon, inimbitahan din po natin yung mga barangay ng ating bayan
At the same time, meron din po tayo na Hataw Kalusugan Health Caravan dito po na dinadala ng DOH po at ng Municipal Health Office. Siguro po sa pagkakataon na ito, kaya binigay o dinala ng Department of Health sa bayan ng Pasakaw ang Drowning Prevention Month dahil po kilala ang bayan natin bilang summer capital ng Camarines Sur. Lalong-lalo na very timely this time, nandito po tayo sa summer season ngayon na kung saan maraming mga kababayan, maraming mga tao, mga beachgoers ang pumupunta dito sa bayan ng Pasakaw po para po maligo, mag-enjoy, kasama po ang saindang mga pamilya, asin po mga kabarkada, kung si Isay pa po, nakasama nila para pumunta dito sa bayan ng Pasakaw. At napaka-importante po itong okasyon dahil magkakaroon tayo po ng kaalaman. Bintay or lamang ang may kaalaman kung paano po magkakaroon tayo ng kaalaman sa pag-iwas ng pagkalunod ng isang tao. Aside po na meron tayong dagat dito, ang bayan din po ng Pasakaw, Doc Ray, meron din po kaming mga incident na mga pagbaha dito. Malaking tulong po to para sa information campaign. Ano po? Awareness campaign ng mga taga-Pasakaw na kung saan po napaka-importante na maisalba natin ang buhay ng tao. Lalong-lalo na din po sa mga beach owners na nandito ngayon. Kaya po you are part of this important occasion para magkaroon pa tayo ng mas malaking kaalaman sa tulong po ng ating mga partners, ng mga volunteers na nandito ngayon, kung paano natin po i-handle, kung paano natin i-monitor, kung paano natin bibigyan ng pagpahalaga na ang ating pong mga bisita na papasok, lalong-lalo na ngayon na panahon ng tag-init, ay magkaroon po tayo ng agaran at maayos na pag-asikaso para po sa kanila. Kaya po, Department of Health, in behalf po ng LGU Pasakaw, we are very grateful. We are very thankful for this event, for this activity na dinala nindo dito po sa bayan ng Pasakaw dahil malaking tulong to para po dito sa amin. Sabi ko nga po, masaya po kami dito. Recently po, 2 days ago, nagkaroon kami ng local health board. Sabi ko kay Doc Ara, masaya po ako bilang mayor ng bayan ng Pasakaw, Doc, dahil sa dami-dami ng bayan, kami po din ang isa sa napili. Ano po, na para dalhin ng Department of Health, ito pong launching ng Drowning Prevention Month celebration. At sa mga stakeholders, mga partners natin, mga volunteers, ang pagkakataon na to po ay isa puso at isa isip natin. Ano po, malaking tulong po to para tayo po ay nagkakaisa. Para po tayo ay may kaalaman. Lamang ang may kaalaman. Lamang po ang tao na sabi niyan, alam kung ano ang gagawin, lalong-lalo na pag dumating ang sakuna ng baha at merong sakuna ng mga nalulunod na tao. Ano po, yun lang sa muli. Maraming salamat po, Department of Health. Salamat po, partners and stakeholders na nandito ngayon. Maraming salamat at welcome po kayo sa bayan ng Pasakaw. Programa po natin ngayon, Do Your Part, Be Water Smart. Sa bayan din ng Pasakaw, give your best, Hataw Pasakaw. Salamat po sa Indo, Diyos Mabalus po. Once again, maraming salamat po sa ating Honorable Mayor Nino Taiko. Wala pa tayong mas masikapong pangalakpakan pa dyan. Once again, thank you so much to our Honorable Mayor Nino Taiko Pasakaw. Totoo naman na lamang ang may alam, lalo na tayo po ay nasa summer capital ng Camarines Sur. And of course, now without further ado, pakinggan naman natin ang mensahe mula sa Department of Health Bicol Center Health Development, represented by the one and the only Dr. Ray Milena. Let's give him a big round of applause, please. Dr. Ray Milena is the Development Management Officer for Division Head of Field Coordination and Management Division. Hello. We are really honored and thankful, no,
sa LGU Pasakaw for accepting, being the host of this activity. No? Very timely naman talaga and natatama sa lugar because as you've said ng ating mayor, kayo po ang summer capital ng Bicol, if not ng Kamsur. No? So, unang-una po, Honorable Nino Taiko, our Honorable Mayor, ama ng bayan ng Pasakaw, sa ating mga kasama niya sa LGU, mga municipal kagawad na nandito po, si Honorable Melinda T. Sambahon ng Committee on Health. Ma'am, good morning. And of course, sa First Lady ng Pasakaw, kay Honorable Mariol Taiko, ma'am, and Honorable Christian Obordo, sir. Of course, kasama din nila dito po si Citadel Bautista, Master Teacher ng DepEd. So ma'am, thank you po na nandito ka po. And of course, sa ating Honorable ABC President ng Pasakaw, Honorable Jodel Floriano, and kay Doktora Ara de la Rosa Basinas, Municipal Health Officer, Doktora, at sa kanyang mga kasama sa RHU. No? We have also a activity, no, sa kalusugan. Kaya after this activity, pwede po kayong iikot para tingnan yung mga booths, no, na nandyan. Marami kayong makukuha. Sabi nga ni Mayor, lamang ang may kaalaman. So we are not only focused regarding avoiding drowning, but yung pang-holistic na kaalaman sa kalusugan. Yung sabi nga, positive health-seeking behavior. Kasama na po dyan ang nutrition. Mr. Noel Plufino, President ng Pasakaw Hotel Resort Owners, Sir? Ay, sir, salamat po. No? So, this is po talagang para sa inyo po to. No? And you have a big part and role sa activity at saka sa adhikain natin na maiwasan talaga ang drowning. At saka ma-improve talaga ang tourism. Kasi it's one of our business, economic endeavor para mas lalong mapaunlad ang ating bayan. Then sa mga barangay captain ng Pasakaw, different barangay officials, sa mga kasama nila na nandito, mga representative, mga barangay health workers. No? Salamat sa nandito kayo. Kayo po ang aming health promotion officer sa bawat kanya-kanyang barangay. Malaki po ang inyong role pagdating sa kalusugan at sa paggabay, maging tulay, para makamit ng kanya-kanyang barangay ang kanilang health, health ng community ng barangay. Katulong kayo ng barangay officials, ng municipal officials ng Pasakaw. Representative from the national agencies, DNR sa Mines Geoscience Bureau, PSA, Philippine Statistics Authority, Bicol, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Kamsur, and Philippine Red Cross, Camarines Sur, Department of Education, MSWDO, Pasakaw, MDRRMO. No? Sa MDRRMO, kayo po ang leading pagdating sa response. No? So, kayo po ang haligi. No? Dapat talagang well-organized. And alam ko, I'm very confident because ang province ng Camarines Sur Hall of Famer sa Kalasag. And you are well organized. Magandang maging mas malakas ang relationship sa health and also sa ating sambayanan. Sa pagdala, pag-iwas ng mga sakuna, especially with regards to drowning. And of course, kasama ko sa Department of Health, representatives from Bicol Medical Center, being the apex hospital ng ating province, and hindi lang province, neighboring regions. Sila po ang leading.
nasa 19 specialty services na ang binibigay nila. No need kayong pupunta pang Manila, nandyan na lahat sa Bicol Medical Center. And mga kasama ko, mga personnel sa Department of Health, Bicol CHD, no, sa Pidoho, kasama natin si Ma'am Nira de la Cruz. Siya po ang isa sa pinakamagaling na DOH rep. Ano? Yan nga ang challenge ko. Dapat ang pasakaw makasabay na sa kasili. Kaya tatawagin ng kasili papa. Ano? Ang kasili, ibig sabihin, Kabusaw, Sipokot, Libmanan, Pamplona, Pasakaw, Interlocal Health Zone. And pag-usap namin kanina ni Mayor, maraming development na mangyayari dito. Not only sa economic, but also on the health aspect. So if you can organize this Kasili Papa Interlocal Health Zone, health being a basic services, I'm very sure mas igting natin, ano, mai-ensure natin na ang health ng bawat pasakawenyo ay nasisiguro. So with that, let me po basahin ko sa inyo ang mensahe ng ating Regional Director, si Director Rosa Maria Rimpilyo. No? Kahit gusto niya magpunta rito, kaya lang medyo sa time constraint, no? Hindi talaga aabutin. No? So, sayang. Sana makaabot siya. So, ang sabi ng ating Regional Director, isang malusog na araw sa lahat. Sa ngalan ng aming Regional Director, sabi ko nga kanina, si Dr. Rosa Maria Rimpilyo, katuwang ang provincial government ng Camarines Sur at local government unit ng Pasakaw, nagpapasalamat po kami sa inyong pagdalo sa ating major health promotion campaign activity para sa pagdiriwang ng Drowning Prevention Month. Ayon sa datos ng Department of Health, ang mga batang 12 taong gulang pababa ang kadalasang nasasangkot sa mga insidente ng pagkalunod. Karaniwan itong nangyayari sa mga buwan ng Marso hanggang Abril. Sa mga dagat, swimming pool, ilog o kanal. Kaya naman, sa temang Do Your Part, Be Water Smart for a Drowning-Free Bicol, muli nating ipinapaalala na ang drowning o pagkalunod ay isang kritikal na public health issue. Nais natin na palakasin ang advokasya para maisagawa ang mga low-cost, evidence-based at epektibong hakbang para maiwasan ang pagkalunod. Sa mga magulang, nanay, tatay at tagapag-alaga, hinihikayat po namin kayo na maging aktibong katuwang sa pagsulong ng drowning prevention. Siguraduhin po natin na ligtas ang ating mga family outings kasama ang ating mga chikiting at gawin natin ang 5Bs. Ano po ang 5Bs? Tandaan po to, kanina pig flash na dito sa ating LED TV. Unang B, bantayan palagi ang mga kasama nating anak o batang lumalangoy. Ang pangalawa, gumamit ng bida salbabida, life vest o tamang flotation device. Pangatlo po, siguraduhin may barrier o harang ang bahay kung nakatira malapit sa anyong tubig. At takpan ang mga drum at mga balon. Pang-apat, bawal ang alak. Kaya wag pong magiinom habang naglalangoy. At bawal din ang bystander intervention. Anong ibig sabihin ng bystander intervention? Kung minsan, sa kagustuhan nating makatulong, nakakalimutan na hindi para tayo marunong maglangoy. Kaya, nauunang nalulunod, yung tutulong.
O instead na isa yung malulunod, naging dalawa. No? So, sabi dito, suriin muna ang sarili, ang kakayahan bago tumulong. Kasama din po natin ang iba't ibang ahensya ng gobyerno upang tayo ay mabigyan ng karagdagang kaalaman sa mga pwede nating gawin upang maiwasan ang mga insidente at pagkamatay dulot ng pagkalunod. Kasabay na rin rito ang mga talakayan tungkol sa flood hazard na na-mention nga ni Mayor, pagpakilala ng drowning prevention community playbook. Ito pong playbook na to, nakasaad po dyan yung mga key message na dapat tandaan para maalala natin kung paano ang pag-iwas sa drowning. At iba pang estratehiya kung saan kailangan namin ang iyong aktibong kooperasyon sa pagsulong sa drowning prevention. Naniniwala kami na kayang-kaya natin gampanan ang pagiging kampyon ng kalusugan sa pamamagitan ng pagtukoy ng mga hazard-prone areas. So dapat sa kanya-kanya pong lugar, alamin po natin alin ang hazard-prone. Yung mga parating may mga nalulunod. Lagyan po yan ng mga markers, no? Palatandaan para ma-remind, no? Lalong-lalo na ang mga ating mga bisita or even ang ating mga constituent, mga kasama natin sa barangay, na wag lang susulong doon na maglangoy kung walang kasama. Or kung po pwede nga, iwasan na. Paglikha ng mga epektibong interbensyon, pagpalakas ng mga emergency response measure upang mabawasan ang pagkamatay dulot ng pagkalunod. Ito pong emergency measure, paglagay po ng mga bantay, no, sa bawat resort, no, tumitingin yung anong tawag niyan, lifesavers, no, dapat it's a must. It's a must parati na may parating aktibo na lifeguard. Kasi kung walang nagmamato, dyan parati ang aksidente. And, of course, yung owner ng resort is also accountable pag may nangyari. And it is negative. Sa locality, sa resort mismo, pag may aksidente, lalong-lalo na pag may namamatay. Ito po, para masubaybayan ang bawat na individual ng mga hakbang sa pag-iingat sa mga aktibidad na may anyong tubig. Sa pinagsama-samang puwersa ng ating gobyerno, mga katuwang na institusyon at ng bawat individual, makakamit natin ang isang Pilipinas, isang Bicolandia at isang probinsya ng Camarines Sur na ligtas, alerto at iwas sa sakuna. Hataw sa kalusugan dahil bawat bata ay mahalaga. Diyos mabalos sa Indo, Gabos. Once again, maraming salamat po to the Division Head of Field Coordination and Management Division, our Management Officer 5, no other than Dr. Ray Milena. Once again, Pasakaw, let's give Dr. Ray a big round of applause, please. Maraming salamat po. At syempre, Pasakaw, ngayon naman para bigyan tayo ng kaalaman para kung ano nga ba ang layunin ng Drowning Prevention Month at formal na ipakilala ang Hataw sa Kalusugan Health Caravan. I know, excited na kayo, pero bago ang lahat, gusto ko na munang makita. Pasakaw! My energy! Papa kayo, let me hear you say hep, hep! Without further ado, Pasakaw, isang masigabong palakpakan for Doktora Ara Dela Rosa Barcines, our Municipal Health Officer ng Rural Health Unit of Pasakaw. Hello. Magandang araw po sa ating lahat.
sa ating mga minamahal na opisyales mula sa Department of Health, sa pangunguna ng ating butihing Regional Director, Dr. Rosa Maria B. Rempilio, represented po ng ating Provincial DOH Officer, Dr. Ray Miliena. Doc, maraming salamat po. Sa ating mga LGU officials, headed by our beloved Honorable Mayor, Mayor Nino A. Tayco. Mayor, good morning po. Sa mga miyembro po ng ating Sangguniang Bayan, good morning po, mga WAD. Sa ating pong mga partner agencies and stakeholders, sa lahat po ng bumubuo ng DOH Bicol CHD, sa aking mga co-health workers, sa aming supportive na DMO, Ma'am Aurora Nira de la Cruz, Ma'am Au, sa lahat po ng ating mga bisita at panahuin ngayong araw, magandang umaga po sa lahat. So ako po ay naatasan na ipaliwanag sa lahat kung bakit ba tayo nagtipon-tipon ngayong araw. Para saan po ba ang ating selebrasyon? So it is with great pleasure that I welcome and introduce to all of you the Drowning Prevention Month and the Hataw Kalusugan Health Caravan. Okay, wait lang. Sorry po. Okay po. So today we launch our Drowning Prevention Month, a major health promotion campaign reminding us that drowning is preventable and that safety is everyone's responsibility. So for the rationale, drowning remains a serious public health concern. So dito po sa slide na ito, makikita natin ang burden ng pagkalunod. So according to the Statistics Authority, drowning is ranked as the 27th leading cause of death among Filipinos last year. So nung nakaraang taon po, may sa kabuuan na 3,000 deaths related po sa drowning. So that is equivalent to 8 Filipinos dying per day of drowning. Bakit po ba ayaw natin ito? Kasi po ang pagkalunod ay preventable. Siya po ay maiiwasan. Okay, so data from the DOH Online National Electronic Injury Surveillance System shows that 59 drowning cases were recorded, of which 28 resulted in death, including 3 who were declared dead on arrival. So makikita po talaga natin ang burden ng drowning sa Pilipinas. Most especially dito sa amin sa Pasakaw dahil kami po ay summer capital of Camarines Sur. Napakarami po naming beaches and taon-taon po meron kaming mga kaso ng pagkalunod. Okay, so ngayon po, ating pag-usapan or ating talakayin ang mga risk factors for drowning. Ano-ano po ba yung nagpe-predispose sa mga tao na malunod? Okay. Sige po, so isa-isahin po natin. Number 1 po is yung young age. Kung makikita niyo po yung picture, no? So karamihan po ng mga nalulunod ay mga bata. Especially po yung mga unsupervised children. So yan po ang ating unang risk factor. Pangalawa po, male population. Mas prone daw po ang mga kalalakihan na malunod. Bakit po kaya? May hula po ba? Kasi? Oy, very good. Okay. Yes, kasi po, minsan, kadalasan sila ang intoxicated. So, ang alcohol po ay isang risk factor din lalo. No? Apart from intoxication, kasi hindi naman lahat nainom, ang mga males daw po ay generally riskier. Mas mapusok, no? Mas malalim ang pinupuntahan. Kaya sila po ang mas at risk na malunod. Okay. Third risk factor po, ito ay talagang dito sa aming bayan, yun pong mga populasyon na nakatira malapit sa mga anyong tubig, no? So dito po sa amin, sa aming barangay, marami po sa aming munisipyo, marami kaming mga coastal barangay. So definitely risk factor po siya. Pang-apat po, ito evident din sa aming munisipyo, pagbabaha. Hindi lang po sa dagat, merong mga kaso ng pagkalunod. Meron din po tayong mga naitatala na pagkalunod dahil sa pagkabaha. So isa rin po siyang risk factor. And pang-5 pong risk factor ay ang pag-travel via sea or via karagatan. So may mga kaso din po tayo na recorded dahil po sa transportation or leisure water travel. Okay.
So bakit po ba tayo andito ngayon? Ito yung ating mga objectives, no? Yung objectives nitong drowning prevention activity natin. Number 1 po, promote awareness that drowning is preventable and a public health issue, highlighting the vulnerability of children. So may iwasan po ang drowning. At sa as much as possible, gusto natin maprotektahan ang lahat sa posibilidad ng pagkalunod. Pangalawang objective po, advocate for the evidence-based low-cost drowning prevention intervention measures. So karamihan po ng mga measures natin against drowning ay libre, wala pong bayad, no? More on behavioral ang pagbabago. So yan po yung pangalawa. And pangatlo po, collaborate with stakeholders and other sectors to strengthen enforcement of regulations and capacitate bystanders on safe rescue and resuscitation. So sabi nga po ni Doc Ray kanina, no, minsan yung mga bystanders na dadagdag pa ng mortality. So ngayon po, pasalamat din po kami, andito ang ating mga stakeholders, magpe-present din po sila mamaya to inform us kung ano po ba talaga ang mga dapat at tamang gawin. So sana po ay makinig tayong lahat hanggang mamaya. Okay, so apart from the campaign objectives po, no, meron din tayong tinatawag na behavioral objectives. So at the end of the campaign, the target audience, kayo po, no, ito ang aming target na matutunan nyo. Number 1, recall the different risk factors and preventive measures to avoid drowning. Pangalawa po, practice preventive and risk mitigating behaviors to avoid drowning. And pangatlo, proactively implement drowning prevention interventions and activities. Okay, so ulitin ko lang po kasi ito talaga yung tagline ng ating drowning prevention. Ano? Yung ating 5 Bs. So dapat po by the end of this campaign, kabisado na po ito ng lahat. Pag di po kabisado, walang giveaway. Hindi po, biro lang po. No? So 5 Bs, do your part, be water smart. So ang una pong B, bantay. Okay po, bantayan palagi ang mga batang lumalango. Yan po ang number 1 na B, bantay. Number 2, bida, salbabida. Gumamit ng life vest at tamang flotation device. Bida, salbabida. Pangatlo po, barrier. Takpan ang drum at balon at maglagay ng harang kung nakatira malapit sa anyong tubig o bahain na lugar. Mayroong physical na barrier. So, number 3, barrier. Pang-apat po, bawal ang alak. So, bawal ang alak, wag pong uminom kung lalangoy. So, bawal ang alak. At panglima po, bystander intervention. Surihin ang sariling kakayahan bago tumulong. So, kung may nakikita po kayong nalulunod, tanong nyo muna ang sarili nyo, marunong ba akong lumangoy? Okay? So, kung hindi, wag na po, ipaubaya na lang po sa marunong. Bystander intervention. So, ulitin lang po natin, ano-ano po yung 5 Bs? Number 1, bantay. Number 2, bida, salba, bida. Number 3, barrier. Number 4, and number 5. Very good. Lahat po ay may giveaway. Hindi po, biro lang po, no? Sige, so, ayun lang po ang sa ating Do Your Part, Be Water Smart na campaign. So, ngayon po, na-discuss na natin yung drowning prevention. One important message should resonate, no? Prevention saves lives. Ano po? Yun. So, ngayon ako ay magta-transition na po sa aking next topic. So, meron lang kaming 10 minutes. Okay. So, i-introduce ko na rin po ang initiative ng Municipal Health Office sa suporta ng Local Government Unit at ng Department of Health, ang Hataw Kalusugan Health Caravan. So, ito po ang pagdadala namin ng mga serbisyong pangkalusugan ng mas malapit po sa mga komunidad, bringing health services closer to our communities. So, the Hataw Kalusugan Health Caravan is an initiative of the Municipal Health Office aimed at making health services available, accessible, and community-centered. So, our goal is simple. Our goal is simple po, to bring essential health services closer to the people,
promote preventive care, and strengthen collaboration between the LGU partner agencies and the community in achieving better health outcomes. So ito pong health caravan, hindi lang po bakuna, konsulta, lahat po ng serbisyo na pinoprovide ng health office, bit-bit po namin sa health caravan. So isa-isahin po natin yon, ano? Una po, ang cluster 1 or family health. Siyempre, unahin natin ang pamilya. Dahil healthy family means healthy community. So, cluster 1, family health. Kaway-kaway po sa ating cluster 1 sa likod. Okay, so, may buntis po ba dito? Si Ma'am Mariel. Sige po, may baby, may toddler, mga magulang na gustong pabakunahan ng anak. So, sa family health cluster po kayo magpunta, no? So, sa family health cluster, we offer prenatal check-ups, immunization, family planning, adolescent services, and maternal health education, no? Okay, next cluster po. Cluster 2, kaway-kaway tayo sa cluster 2. So, cluster 2, our communicable disease cluster. Pag-usapan naman natin ang mga sakit na pwedeng maiwasan. So, ayaw natin ng dengue, ayaw natin ng TB, ayaw natin ng leptospirosis. Tama po ba? Ayaw natin. Ano? So, paano tayo makakaiwas? Malalaman po natin pag bumisita tayo sa booth ng cluster 2. So, ayun po. No? Meron silang mga giveaway, brochure, information, IEC materials para po sa kaalaman ng lahat. Okay, next cluster. Cluster 4. So, sa cluster 4 po, sige, wag na tayo mag-focus sa slide kasi hindi na siya nagalaw. Okay, sa cluster 4 po, non-communicable diseases. Kasi hindi naman po lahat ng sakit ay nakakahawa. So, sa mga may high blood po, may diabetes, sa mga tao dito na edad 20 pataas, kung maaari po, magbisita rin sa aming NCD or non-communicable disease cluster, no? So, dyan po, magkakaroon tayo ng risk screening and assessment para habang maaga pa, matukoy natin kung meron tayong mga kailangang gamutin tulad ng hypertension at diabetes. So, cluster 4 po, kaway-kaway. Meron pong libreng mga giveaways mamaya kapag nakumpleto nyo yung mga serbisyo ng bawat cluster, no? So, sana handa po ang eco bag ng lahat. Marami po tayong giveaway, no? Okay, finally, for our last cluster, cluster 5, health emergency. Kasi hindi naman kapag kalusugan, laging sakit lang, no? Sa health po, involved na, kasama na po sa amin ang health emergency preparedness and disaster preparedness. So sa cluster po na ito, sa cluster 5, kaway-kaway po, cluster 5. Okay. So magkakaroon po ng mga demonstration kung ano ang dapat na nasa emergency go bag. Magkakaroon po ng mga information campaigns. Ano po? So marami pong ihinihandang mga serbisyo at activities para sa ating Hataw Kalusugan Health Cluster. Okay po. So, handa na po ba ang lahat para sa ating opening ng Hataw Kalusugan Health Caravan? Okay. So, with the authority vested in me as the Municipal Health Officer, I officially declare our Drowning Prevention Month and our Hataw Kalusugan Health Caravan officially open. So, palakpakan po natin, ano? Sige po. So sana po pagkatapos ng ating mga lecture mamaya, makapag-ikot-ikot po kayo sa ating mga booth. Ano po? So, ayun. With that being said, maraming salamat po sa pakikinig. At again, maganda at malusog na umaga sa ating lahat. Salamat po. Maraming salamat, Dr. Ara de la Rosa Barcines. To our beautiful Dr. Barcines, please stay on stage for the Certificate of Appreciation para po ibigay ni Dr. Ray Milena, our FCMD Division Chief, and Dr. Monray Isaiah Mansilla, our HPU Unit Head, together with Miss Aurora Nira de la Cruz, our DMO 4 of PDO Camarines Sur. Once again, pasakaw ngayon, mas naintindihan natin ang ating pagtitipon-tipon para sa safety po ng gabos, lalong-lalo na ng ating mga kabataan. And of course, the Certificate of Appreciation for Dr. Ara de la Rosa Barcines in recognition for the invaluable support as a resource speaker during the conduct of the major health promotion
campaign Drowning Prevention Month, given this 27th day of March 2026 in Pasacao, Camarines Sur. Signed by our OIC Director for DOH Bicol CHD, Dr. Rosa Maria B. Rempilio, MD, MCHM, CESE. Thank you so much once again to Dr. Ara de la Rosa Barcines. Maraming salamat po. Once again, Pasacao, we would like to hear a big round of applause, please. Kagaya nga po ng sinabi ni Dr. Ara de la Rosa Barcines, bukas na po ang ating health caravan. Maaari na po tayong bumisit sa ating mga health booths. Meron po tayong mga ilang games, papremyo. By the way, Pasacao, tayo ay makinig sa ating mga speakers dahil may nakahandang mga questions at papremyo sa bawat booths na bibisitahin natin sa ating health caravan. Parte po ng ating health caravan ang safe motherhood and immunization services, TB screening and medical consultation and X-ray voucher, risk management, mental health and health promotion, emergency preparedness and drowning prevention, and of course, meron din po tayong photo booth for our souvenirs, health promotion booth with games and prizes. At syempre, Pasacao, hindi na namin papatagalin pa para tuloy-tuloyin ang ating kaalaman para sa ating health prevention and of course, para sa ating Drowning Prevention Month. Atin naman ngayong alamin ang mga katangian ng mga individual na may mataas na chances ng pagkalunod at ano ba ang karaniwang kinahihinatnan ng mga kaso ng pagkalunod. Pasacao, isang masigabong palakpakan for Dr. Paulo Jason M. Garcia, our medical officer for Bicol Medical Center, Long Care Center. Wala ba tayong masigabong palakpakan dyan? Hello, so good morning. So I'm tasked to actually discuss regarding risk factors, determinants, and health impacts. Yeah. So, risk factors for drowning, mainly general, is environmental, individual risk factors, and behavioral risk factors. So, these are water conditions, as described by Dr. kanina, water conditions, lack of supervision, age, non-swimmers or weak swimmers, alcohol, and risk-taking behaviors. So for age, mostly young children are at high risk. So sinabi nga ni Doktora kanina, usually 12 years old or below. So siyempre, underdeveloped sila or ability to swim or assess risk and lack of swimming and water safety skills. So for older children and adolescents, they are factors such as peer pressure, increased risk-taking behaviors, and entry into workforce and experimenting with drugs and alcohol also risk for drowning. So, usually mga batang adolescent, yun yung mga nape-peer pressure silang, sige, talon ka dyan, or swim ka dito, kahit hindi naman marunong mag-swim. Okay? So, for older adults, usually mga drowning include reduced physical activity. Ito pa yung matatanda natin mga kasama sa bahay. Usually, matanda na sila, mahina na mag-swim, hindi na mahina ng katawan, may comorbidities, sila naman yung mga prone sa mga drown. So ito, actually, this is taken from the WHO statistics. So as we can see here, the age ratios from the Philippines po ito, from the Philippine Statistics Authority from 2022. So mostly, around 25%, around 30 to 49 years. This is according to PSA. I'm not sure kung may new statistics sila, pero this is taken from WHO. So yan. So more of 30 to 49 years old. So how about sex? So male drowning death rates are at least double those of female drowning. As explained kanina ni Doktora, ano bang bakit male ang mas madami? Siyempre, unang-una, alcohol use. Mas marami silang umiinom, mas nadadrown sila. At pangalawa,
yun, yung mga studies more likely to engage in risky behavior such as leading to drowning incidents. So, sila yung mga usually nag-swim sa mga open waters, mga alone at night nag-swim. Yan, hindi nag-wear ng life jacket kasi mga pasaway sila, matitigas ulo, syempre mga stubborn sila. So, yun. Ito naman, rate of drowning since, although i-explain naman to ng next reporter natin. Hindi ka na kailangan explain yan. So, another risk factor is actually poverty and inequality. So, it's 3.2 times higher in low-income countries. Actually, included na rin actually tayo ang Philippines dyan. So, syempre, the lower the income or lower social economic status, the higher chances of drowning. And drowning affects the poorest and at least educated people who live in rural settings. And also, as explained rin kanina ng doktora, climate and related risks. In here in the Philippines, syempre flood-prone tayo, especially in Bicol area since we are always with tropical storms. So it's estimated that 75% of fatalities in flood-related disasters are drowning deaths. So heat waves also, since matamis nag-El Nino dito sa Pilipinas, prone din po yan sa, syempre magsiswimming ang mga tao, kaya pupunta po sila, baka prone sila sa drowning. Ito, ano lang naman to. Yung same lang naman doon. So for low-income country respondents, pinakamadami adolescents. For middle income, pinakamarami ang preschool and adolescents. And for older people, for higher income countries, usually older people na ang mataas na chances na nagkakaroon ng drowning. So yan. So location. Saan ba maraming nagkakaroon ng drowning? So rivers and lakes, 79%. Ponds and ditches, 32%. As follows yan, coastal areas, Assyrian Pasakaw, madaming coastal areas dito. Swimming pools, open sea, dams, canals, irrigation, home surroundings, wells, sa mga bata yan, water tanks, containers, construction areas, bathtubs, and harbors. So dito, I think sa Pasakaw, marami ang mga coastal areas, kaya madami rin po yung sa, So yan yung mga, actually same lang yan, recreational risk factors din yan, recreational activities, boating, consuming alcohol, fishing, occupational drowning, and migration and drug use. So parati na may mention din ng alcohol. So dapat talaga hindi nagsisigarilyo inom pag nagsiswimming. So ito sample lang to. So mga flood-prone areas, so mas madami talaga. So same lang yan. Biological determinants. Yan na yan. Yun na yung sinabi kanina. Pinakita ni Doktora. So for the health impacts of drowning, so we have actually immediate and late impacts. So sa immediate, hypoxia, which leading to lack of oxygen, aspiration, yun yung pumapasok na naiinom na tubig sa baga, napupunta sa baga, and cardiac arrest. So usually, pag nalulunod ang isang tao, itong simpleng pathophysiology lang yan or nangyayari, magpapanik ang tao, mawawalan ng paghinga, mapupunta yung tubig sa baga, yan, mag-uubo, pag napunta sa baga ang tubig, mababagsak ang oxygenation, magli-lead po yan sa cardiac arrest. Okay, so yan yung basically, lang, baka kasi mahirap na intindihin. Okay. Yan, so actually, isang lang yan regarding sa algorithm lang ito kung ano nangyayari sa pag nakainuman tao ng tubig. So actually, it says here na 1 to 3 ml of fluids is significant na. Ibig sabihin, ang konti lang pong tubig mapunta sa baga or mainom na napunta sa baga
delikado na po or risk na po yan for aspiration pneumonia, ang tinatawag namin. So, ibig sabihin, kahit po nag-drown kayo, nakainom kayong tubig, okay naman kayo, nakalabas naman, na-save kayo, may chance pa rin po or risk po for aspiration pneumonia. Ibig sabihin, magkakaroon kayo ng pneumonia afterwards. Okay? So, yan ang explanation lang yan. Pwede kayo bagsak ang oxygen, magkaroon ng tubig sa baga, mahirapan huminga, leading to cardiac arrest pa rin po yan. So, hindi ibig sabihin na nasalba na kayo, okay na lahat. So, need nyo pa rin magpa-check up sa inyong primary healthcare physician. So, for the long term or yung late stages na, pwede magkaroon ng damage sa utak, neurologic damage, physical disabilities like paralysis or limited mobility, and psychological impact like post-traumatic stress disorder, anxiety, and depression. Siyempre, economic burden din yan, high healthcare costs, and loss of productivity. So yan, so basically, pag nawalan ka ng oxygen sa baga, magkakaroon ka rin ng walang oxygen sa utak. So magkakaroon ka ng long-term na neurologic or cardiovascular problems po. Yan. Thank you. Once again, maraming salamat po, Dr. Paulo Jason M. Garcia. Now, Pasakaw, we would like to ask once again Dr. Garcia to join us on stage. Dr. Garcia to join us on stage to receive the Certificate of Appreciation. At para naman ibigay ang ating certificate, we also would like to invite on stage Dr. Ray Milana, FCMD Division Chief, together with our Honorable Mayor Nino Taiko and Dr. Ara De La Rosa Barcinas, together with Miss Aurora to join us on stage. The Certificate of Appreciation is hereby given to Dr. Paulo Jason M. Garcia in recognition for the invaluable support as a resource speaker during the conduct of the major health promotion campaign Drowning Prevention Month. Once again, maraming salamat po, Dr. Paulo Jason M. Garcia. For our next speaker ngayon, baka kayo na ay nagtatanong kung ano ba ang pwedeng maging hakbang para maiwasan ang pagkalunod sa komunidad. Kaya naman para sagutin itong mga katanungan na ito, nais po naming imbitahan on stage our Dr. Monray Isaiah Mansilla, our unit head ng Health Promotion Unit mula sa Department of Health, Bicol CHD para sa Community-Based Actions Drowning Prevention Playbook. Ladies and gentlemen, let's give it up for Dr. Monray Isaiah Mansilla. Thank you very much po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Sino po dito ang gustong malunod? Ay, wala? Ayaw nyo? Bakit? Ayaw. Okay, kasi Drowning Prevention Month daw. Tama naman. So ngayon po, actually, pag-usapan po natin, ano nga po ba ang mga hakbang para matupad yung gusto ninyo na hindi or ayaw natin na makakita ng taong nalulunod? So, hindi talaga ata gumagana. Next slide, please. Na-mention kanina, ilan daw po yung namamatay kada araw sa Pilipinas? 8. Imagine, ganun kadami ang namamatay sa Pilipinas dahil lang sa pagkalunod. And na-mention kanina ni Doktora, ito ay preventable. So, dapat walang namamatay mula sa pagkalunod dahil mapiprevent pala ito. Next slide, please. Next slide. Next slide. Yan. So, actually po, si Department of Health, meron po tayong nilalatag, binibigay po na playbook. Pag sinabi po nating playbook, ito ay isang libro, guide, kung papaano po natin i-implement sa isang komunidad para makagawa tayo ng isang napakagandang programa laban
sa pagpigil po ng mga maaaring pagkamatay gawa ng drowning. Isa po dyan, marami tayo, no? Lahat yan ay available po. Pero ngayon, ang i-discuss ko lamang ay yung about sa drowning prevention. So, simulan po natin. So, hindi ata po nagfa-function ng maayos yung yan. So, nakalatag po yung ating mga steps dito sa simpleng steps na to. So, didiscuss ko po ito dahil nandito yung ating mga stakeholders, nandito yung mga pwede nating makatulong para ma-implement natin itong playbook na ito. Pinakauna, ang isa sa pinaka-importante po dapat na magawa natin ay isang polisiya. No? So ako po, ang lagi kong dinidemonstrate, natatakot ako magtapon ng mga basura kung saan-saan dahil alam ko na may ordinansa na nagfa-fine sa akin kapag nahuli akong nagtatapon ng basura kung saan. Diba? So, ganun ka-powerful ang isang polisiya. Kaya, kung gusto daw po natin i-implement ang programang ito, dapat makapagbuo tayo, makapag-build tayo ng isang public policy. Meron po kaming mga polisiya na prepare na. No? Meron na tayong mga template na policy na po pwede na lamang pong pag-usapan, i-discuss, kasi dahil playbook po ito, po pwede siyang dagdagan, po pwede po siyang bawasan ng konti, lagyan ng kung anuman ang applicable sa ating mga barangay, municipality, or even sa province level. No? So, ibibigay po namin yung template policy na ito para maging basihan, unang step na po ng ating gagawing polisiya. Next step po. Bukod po dyan, we are also advocating na magkaroon po tayo ng mga supportive environment. Paano po itong supportive environment? Kadalasan daw po, or may mga tsansa, na mga bata ang nalulunod. Saan sila nalulunod? Yung iba, sa balon. Bakit nalunod sa balon? So baka, hindi supportive yung environment. Baka pinaglalaro yung bata na hindi natin nakikita, na babantayan. Kaya sa supportive environment, ina-advocate natin na yung mga posibleng pagdulutan ng ating pong or mag-cause ng pagkalunod, ma-identify na natin siya early. Para kung balon yan, matakpan. Kung beach man yan, malagyan ng harang or barrier. Di ba po? At kung ano-ano pa man pong mga pamamaraan para ma-prevent na natin yung risk na yon. Next is strengthening community action. Okay. So sa strengthening community action, napakaganda po ng pagpupulong na ito. Kasi kompleto yung buong komunidad natin. Merong mga citizens, meron tayong national government unit, local government, at napakarami pong health partners. Nga lang, minsan, mas maganda or madalas, mas maganda po ang nagiging resulta kung tayong lahat ay nagtutulungan. No? So dito sa ating strengthening community action, gusto po natin bigyan ng capability, kapasidad, ang bawat munisipalidad, barangay, sitio, pamilya, para on their own ay makagawa tayo ng iba't ibang strategy to prevent this one. We also have personal skills. So dapat ma-develop natin yung personal skills. Next slide po. Previous slide. Yan. So sa ating pong developing personal skills, tanong, sino po dito ang marunong mag-swimming? Sige, bababa ako para makakonect ako sa audience. Kasi parang ang layo ko sa stage. Ayan. Sino po dito ang marunong mag-swimming? Marunong po kayo mag-swimming? Hindi po. Hindi po. Naku, paano yan pag tumawid tayo sa dagat tapos na tumaob yung bangka, di ba? O ito mukhang bata-bata. Marunong ka mag-resuscitate or yung ganon-ganon, kapag may hinimatay? Hindi po. Hindi. Nako. Okay, so itong mga bagay na ito, kailangan natin siyang matutunan. Tama po ba? Sinong gustong matutong mag-swim? Ay, gusto ko yon. Tumaas ang Ako konti lang yung alam kong pagsuswim. Yung aso lang yung langoy aso lang. Pero hindi naman ata ako lulubog. Na? So, kasi tatayo lang po ako, tapos tatakbo na lang ako sa ilalim ng dagat. Joke po yun.
No? So, ang point natin dito is, para ma-build yung capability natin, hindi tayo malunod, kailangan meron tayong sapat na kaalaman at skills para sa swimming. Para just in case, magkaroon tayo ng, for example, tumaob yung bangka, makakapag-swim tayo. Diba? Bukod dyan, kailangan din sa pag-develop natin ng personal skills, what if may makita tayo sa isang beach? Marami daw po kayong beach dito eh. Nakita nyo may nalunod. Dinala na sa tabing dagat. Ngayon, kung hindi natin alam kung papaano po yun i-resuscitate or bubuhayin yung pasyente, sayang na nailagay pa siya, nadala pa siya sa shore, kung hindi naman tayo marunong mag-CPR. No? So dapat, alam po natin yon. Ayan, may tumatango sa akin ng mga taga Red Cross. So para baka mamaya ma-demonstrate nila tayo kung ano dapat yung mga dapat nating gawin. Naintindihan po yon? So kaya importante na nandito kayo para matulungan po natin yung kapamilya natin, kabarangay natin, kasi kahit yung simpleng pag-aaral ng mga basic skills, dapat alam natin yan. Ano po? So sabi kanina ni Doc, napupuno ng tubig yung baga kapag nalulunod, so paano natin gagawin na makakahinga ulit? So dapat maturuan po tayo nun. Next, kailangan pong ma-orient yung ating pong health services. So dito po, pag-uusapan po natin din kung papaano isusustain yung ating mga efforts. Kasabay dyan, yung dapat, habang estudyante pa lang, tinuturuan na natin kung paano yung tamang pag-swim, paano yung tamang pag-revive sa mga taong nalulunod, and so on and so forth. The whole of this po, ang gusto natin ay gawing safe. Pag sinabi po nating safe, ano yung gusto nyo? Yung malulunod muna tapos mabubuhay? Gusto nyo yon? Lunod muna, tapos saka natin buhayin. Gusto nyo po yon? Sino may gusto? Siya daw. Bakit? Ayaw. Okay. So, sinong may gusto dito na hindi na lang malulunod para hindi nabubuhayin? Kayo. Okay. Goods yan. Kasi ang gusto po natin ay malaman na natin ano yung mga posibilidad, pagkakataon na maari tayong malunod at iwasan na natin yon. Tama ba? Yes. Kasi prevention is better than cure. So gusto natin i-prevent na siya. Kaya kung mapapansin nyo yung mga letter B na na-mention kanina ni Doktora, lahat yan ay pang-prevent natin. Para hindi na tayo umabot sa pagkakataon na, uy, lunod muna bago bubuhayin. No? So dapat buhay tayo, healthy tayo, prevented natin yung drowning. No? So again, ang gusto po natin dito, meron dapat tayong mga local na data. No? So pag magpapasa tayo ng ordinansa, kailangan alam natin saang mga lugar ang napakalaki ng tsansa ng may mga malulunod. Kasabay yon. Alam mo ba, malapit ka ba sa may dagat? No? Marami bang nagsuswimming doon? Kailan dumadami ang nagsuswimming? Kailan tumataas ang mga alon? Kailan dumadating ang mga bagyo? Kasi doon tayo magpiprepare. No? So bukod dyan, hindi kami magkaintindihan ng clicker. So, bukod dyan, gusto rin po natin pagpaplano. No? Lahat po tayo dito, members ng community. At lahat po tayo dapat ay mag-participate sa pagpaplano. No? So baka iba yung gusto ninyo sa gusto ng ating mga kasamahan sa barangay, dapat mag-agree tayo kung ano yung mga pwedeng gawing activities, for example. We also want na magkaroon po tayo ng ordinansa. Na-mention ko na to kanina. No? Mas malakas ang ating pong basihan ng mga aksyon kung meron tayong ordinansa at ipiprovide natin yung template ordinance para po sana ay maipasa natin siya. If ever may papasa ito, Sir Steve, tama ba? If ever mapapasa natin to dito sa Pasakaw, ito yung first in the whole of the Bicol region. So we are praying and hoping na sana ito yung very first para ma-share natin siya sa ibang mga probinsya, sa ibang mga munisipalidad at kahit sa ibang region na sa Pasakaw,
being the summer capital ng buong Bicol, ng buong Camarines Sur, ay meron na tayong ordinansa proactively preventing drowning. To-provide po namin ito sa inyo pong copy. No? So of course, gusto po natin kasabay yung mga schools. Kasi gusto natin habang nag-aaral pa lang yung mga bata, alam na nila kung paano ipiprevent yung pagkalunod. Alam natin yan. Mas marami po akong kilala na nalulunod na mga estudyante nag-aaral. Hindi rin sila na-resuscitate, unfortunately. So mukhang isa sila doon sa 8 na namatay kada araw. No? So again, gusto po natin, estudyante pa lang, ma-prevent na po yung drowning. So tuturuan na din dapat natin sila sa pamamagitan ng basic water survival skills. Mamaya may mga magde-demonstrate. Nakikita nyo po, may mga booths tayo. Makakapag-demonstrate po yan. Kung gusto nyo pong matuto, punta po at mag-visit po tayo sa mga booths. So, number 5 po na gusto nating i-conduct na activity ay ang ating pong capacity building. Capacity building po para sa ating pong mga school. Sorry, hindi talaga kami nagkaintindihan ng clicker. So, anyways, number 5, mag-install tayo ng mga barriers. Katulad po, kapag nag-aalaga tayo ng bata, yung nilalagay sa crib. Kasi minsan gumagapang. Pagkagapang, nahulog, nalunod na yung bata. So may mga occasions tayo na nakikitang ganon. Yung mga balon na masyadong mababa, na naglalakad ka, nahulog ka na. So possible na may cause po yun ng pagkalunod. And yan. So ito po, kailangan yung bawat community po natin ay merong alam sa basic life support. No? So kung mapapansin nyo sa pinakadulo na part doon, may mga manikin. So hopefully ma-demonstrate or matry nyo po kung papaano nga ba ang ginagawa sa ating pong basic life support. So kung ano yung gagawin. Lalo na sa mga BHW na nakikita ko po dito. Marunong po kayo nito, ma'am? Marunong? Yung ginaganon, wow. So hopefully mamaya ma-demonstrate din po natin yan. No? And of course, pinakagusto natin dito sa activity na to is itaas natin yung level ng awareness, yung kamalayan, at yung knowledge ng mga tao para ma-prevent yung ating tinatawag na drowning. No? So ito again ay very much preventable, kaya kailangan lang po nating ikalat yung tamang impormasyon at gawin yung sinasabi po natin sa mga impormasyon na yon. Yes. And, of course, gusto po din natin na maisama doon sa mga regulation yung mahigpit na pag-enforce ng mga boating and ferry regulation. So, last week po, Monday, galing po ako sa Pasacao, pumunta po kami sa Burias. No? So, isa po doon sa na-appreciate ko ay marami pong mga life vest na nakakalat at binibigay talaga sila sa mga pasahero isa-isa. No? So tinuturuan din kung paano sa isuot, and at the same time may mga materials kung paano po may mga materials na mababasa para malaman kung ano nga ba at paano ang gagawin just in case may pagkakataon na tumaob or mayroong storm surge or kung ano man yung gagawin po ng mga pasahero pa sa pagkakataong iyon. So of course, meron din po tayong flood risks. So sa Pilipinas, pataas na ng pataas yung flood natin ngayon. Tama ba? Yung dating hindi binabaha na ngayon. No? So, hindi ko nasasabihin yung reason. Kasi baka maging controversial pa ako dito. But the reason why I'm telling this is dapat maging handa tayo lalo. No? Kasi nakikita natin dahil sa climate change, mas nag-iiba na rin po yung panganib na kinakaharap natin. So the best way to do it is to know when or where the risk will happen at gawa na po natin in advance ng ating mga actions. So, kasabay na dyan yun, nakita ko sa likod, may mga go bag, etc. So in summary po, ang gusto nating sabihin sa talk natin na ito, drowning is preventable. Hindi po natin gusto na curative tayo, gusto natin prevent.
prevention ng ating pagkalunod. Maari po tayong lahat malunod. May mga kakilala po ako, swimmer, magaling mag-swim, marunong mag-swim, pero nalunod pa rin. No? So, lahat tayo dito ay maaaring malunod. But, again, ang gusto po natin, walang malulunod. Kaya dapat may mga actions tayong gagawin. There are available community-based interventions para ma-prevent po ito. At nilatag ko po yung iba dito na mga pwede nating gawin sa communities. And of course, you have the capacity and authority to change the future of our children. So gusto po natin, ngayon sa generation natin, maayos na po natin yung pagsolusyon sa mga problema ng kinakaharap natin ngayon para yung mga bata na susunod na generation po natin, sila rin po ay ma-prevent na yung mga risks na yon. Okay? So, again, walang tao na dapat nalulunod. Dapat po tayo lahat ay maging malusog. Bakit? Dahil sinasabi po natin na sa Bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Kasama po kayo dyan. So dapat po mapagtulungan natin na gawin tayong lahat na healthy o malusog. At hindi lang malusog, dapat tayo rin po ay ligtas sa kahit anumang kapahamakan. So maraming salamat po sa inyong pakikinig. Good morning, everyone. Once again, thank you so much, Dr. Monray Isaiah Mancilia. Ladies and gentlemen, gusto ko pong makarinig ng isang masigabong palakpakan for Dr. Monray. Ngayon, mas matatandaan na natin ang ating 5 Bs. Bantay, Bida Salvabida, Barrier, Bawal ang Alak, and Bystander Intervention. Mas simple na natin ngayong maaalala ang pamamaraan para maiwasan ang pagkalunod. Pero syempre, bago natin tuloy-tuloyin ang ating programa, ladies and gentlemen, isang masigapong palakpakan for the No Entry Dancers. No Entry Dancers, the spotlight is yours. Let the bass kick. Ay nagulat nang buksan ang pinto. Salaw ng mga tao'y biglang nahinto. Buhok mo'y Gucci, talampak ay Gucci. Suot mo'y kawali kito'y tinanggalin dahil hello. Bongga kaday, bongga kaday. Sige lang, itaas ang kilay. Bongga kaday, bongga kaday. Sige lang, itaas ang kilay.
you so much, No Entry Dancers. And syempre, pasakaw bago natin tuloy-tuloyin ang ating programang Ngunyang Aldao, nais na muna naming i-acknowledge ang presence ng ating barangay officials and of course, the resort owners. Mr. Arnel M. Botacario, maraming salamat po, Ma'am Mary Ann Flora, Miss Russell Angeline Liao, Miss Marilyn Masapo, Miss Maricel Ibol, Mr. Noel Plofino, Mr. Edmond Neo, Miss Sefti Villarosa, Mr. Rodolfo Bongcalos, maraming salamat po, Miss Lerna B. Castillo, Miss Johanna Arroyo, Miss Maria Fe Ocan, Mr. Gil Miravales, and Mr. Romel Barba. Thank you so much. Once again, maraming salamat po sa ating barangay officials. Gusto rin po naming pasalamatan ang ating barangay captain, the one and the only Mr. Jodel Floriano, and the resort owners, Miss Lerma Castillo, Miss Johanna Arroyo, Mr. Rodel Pahalia, and Miss Mary Ann Flora. Thank you so much. Now, ladies and gentlemen, kanina nabanggit natin ang bystander intervention. And speaking of, dapat mayroon tayong alam kung sakaling tayo ay magbibigay ng tulong sa iba o para mailigtas ang ating sarili. Sabi nga nila, minsan daw mas napapahamak pa yung nagsisave dahil walang tamang kaalaman sa pag-save ng nais nilang isave, hindi ba? Kaya samahan natin ang Philippine Coast Guard Special Operations Group Bicol para sa water safety tips and survival techniques. Ladies and gentlemen, let's give it up for the Philippine Coast Guard! Good morning po ulit. Sa Gabos na po. Sa tuya pong DOH, sir, sa province po. To our, may respect to the Honorable Mayor and to the all local government units of Pasakaw. To all guests, the other service, sir, good morning po. Before I start, I would like to introduce myself. Ako si Coast Guard Simansekan Zandro de Rodrigo. On behalf of the Philippine Coast Guard, thank you, sir, for having us here. So, for this time, let's talk about the water safety and survival techniques as part of this today's activity. So, balik. Okay, so let's talk about the water environment. Ano po? So since na this is a water safety, ano-ano ba ang mga sa water environment, ano ba ang mga kadalasan o saan po ba tayo mas marami or mas madalas na nagkakaroon ng pagkalunod or drowning, especially dito po sa Pasakaw. So we have a lot of beaches and resorts po, sir? So since this timely nga, kasi papalapit na yung summertime or this is now the opening of the summertime, so let's talk about the water environment. Number one, sabi dito, the majority of drowning incident occur in natural water environments, but it's often difficult for people to imagine the danger present around such areas. So usually kasi, hindi alam ng tao or walang idea yung tao kung may danger ba doon sa pinaroroonan nila. So, being able to spot and understand the danger is the first step to being safer in or near the water. So, mas maganda kung alam natin kung may danger ba to prevent or para maging safe po yung mga maliligo. Ano po? Next, we have the types of water environment. Sabi dito, rivers. So, most probably, meron pong nalulunod sa mga rivers po, lakes and dams. Farms, beach and oceans, swimming pools, water crossings. Okay, dangerous on different types of water environment. So, sabi dito, sa rivers po, sa mga ilog, meron kasi po itong
current, ano po, from up, galing sa taas, papuntang baba po is meron po yung gravity of waters po. So pag natangay po tayo doon, pwede tayong malunod or madala ng agos ng tubig po. Crumbling bank, so syempre may current po siya. Sa gilid-gilid ng mga ilog na yon, pwedeng may mga gumuho na mga lupa or mga pangpang. Number 3, uneven and unsafe riverbeds. So yun nga po, submerged obstacle. So ano-ano ba ang nasa ilalim ng tubig? May mga sharpened objects, may mga bato, may mga nakausling kahoy na pwede tayong matusok. Sabi naman po dito sa lake and dams, river entry point. So ano mo, saan ba tayo dapat mag-entry or saan ba tayo dapat na magtungo? Ano po? And saan din po dapat tayo mag-exit? So, number 2, meron din yung cold water. So, syempre, pag bumaba yung body temperature natin into 35 degrees, magkakaroon din tayo ng hypothermia. Okay? Waves. So, syempre, may waves through current. And number 4, safety at the lake. Okay. Sa farms naman po, meron tayong step and slippery bank. So, alam ko na ang Pasakaw meron ding sa parting papuntang papuntang Milaor, Pamplona, yes. Marami po diyang mga umahan. Ano po? So, for the information everyone sa mga parauma, na yan po din po ang farm pala is nakaka-cause din ng pagkanunod. Kasi po may mga patubig. Ano po? So, slippery and step and slippery banks. Irrigation channel are often deep with banks and obtain cold water. Kasi dahil po tap water yan, nakokontrol siya ng temperature. So, minsan sa umaga malamig yan. Beach and ocean. So, meron niyang mga alon, waves, current, and dangerous marine species. Ano yun? So, most probably, ang cause ng drowning or minsan sa dagat, ang common accident is sa dangerous marine species is dikya, salabay, ano po, mga sea urchins, yan, and other dangerous marine species. Okay, sa swimming pool naman po, number one sa swimming pool, large crowds with young children, elderly people, or an experienced swimmer. An experienced swimmer, ibig sabihin po, hindi marunong lumangoy. Ano po? Number 2, slippery surface around the edges. So, usually po, pagka swimming pool, pag nabasa yung tiles, madulas. Ano po? Number 3, a varied depth of water. So, ang lalim ng water. So, ang lalim ng tubig, ang lalim ng dagat. Minsan, akala natin po, mababaw, pero dahil sa kantilado ang tubig, biglang pabulusok or lumalim yung dagat. Okay po? So, water crossings, car can easily stall and the water can be carried away in the current. If you are familiar about the hydropinning, this is the best example po dito. Hydropinning po is yung carried away or step away ng vehicle po pag nag-cross tayo sa tubig. For example, magtakbo ka ng mga 50 km per hour tapos may tubig po. Dahil sa gravity or dahil sa ang gulong po is content of oxygen, kaya pong ilitaw ng tubig yung sasakyan natin. Pag na-wash away ka, that's called hydropinning. And that is less than 50 centimeter of running water. Beware that beneath the water, surface roads, beds have been washed away. So, syempre, hindi natin nakikita, lalo na pag chocolate colors ang tubig dahil sa baha. Hindi natin nakikita na nung susunod pala na dinaanan natin is na nag-collapse na. So, pwede tayong mahulog doon, mag-tumbling or mag-roll out yung ating sasakyan. Ano po? Okay, let's talk about the water safety. Ano po? Sabi dito, the procedures, precautions, and policies associated with safety in, on, and around bodies of water where there is a risk of injury of swimming. Ano po? Safety can be considered as, number 1, sabi dito, a concern of yourself. Kasi if you know that you are safe, that is concern of yourself. Ano po? So, pag alam mo na safe yung lugar na yon, pag naligo ka, concern sa sarili mo. And number 2, a concern of others. Kasi if you know na safe yung lugar na yon or unsafe yung lugar na yon, pwede mong sabihan yung iba na huwag kayong maligo dyan, unsafe yung lugar natin. Number 3, awareness of danger, minimizing risk. So, pag nasabihan mo yung iba na bawal tayong maligo dyan, nami-minimize natin yung risk. Ano po? Preventing aquatic incident. So, most commonly, nagkakaroon yan during summertime. Ano po? Knowing when and how to act in an emergency. So, dapat alam natin kung kailan tayo magre-react or mag-a-act
during time of emergency. So, in the next slide, mga next slide po, tuturuan namin kayo or isabi din natin kung ano yung mga step by step para mag-act for emergency. Next, we have the safety tips. Also, learn to swim. So, kailangan, if you go to ocean, if you go to swimming, kailangan marunong tayong, we are capable, of swimming, in swimming. So, dapat marunong tayong maglangoy. Swim near a lifeguard. So, kailangan sa mga beaches po, sa mga beach owners, ang mga lifeguard natin nakapost, kailangan yung mga naliligo malapit sa mga lifeguards. Sunod dyan, never swim alone. So, dapat lumangay tayo na may mga kasama. May mga kasama. Look out for children closely. Do not pass the responsibility to the lifeguard. Hindi ibig sabihin po na kapag tayo ay may mga kasamang mga kabataan at may nakita tayong lifeguard sa mga parents po ito, huwag natin iasa dun sa lifeguard na, it's okay na maglangoy-langoy kayo dyan dahil meron namang lifeguard. Hindi po, responsibility po ng lifeguard na magbantay, pero hindi po yan kayang i-occupy sa dami po ng mga naliligo. So, do not pass the responsibility to the lifeguards. Do not rely on flotation device. They are not suitable for swimming ability. So, but it's better to select the best swimming flotation kung ikaw ay naliligo. For example, nagdala ka ng styro, akala mo ang styrofoam is considered as a flotation device. So, dinala mo yan. Medyo alanganin ka sa paglangoy, pakabya-kabya ka, napunta ka sa laot, nadala ka ng current, nadala ka papunta dun sa Daroanak. Then, yan ang sinasabi ni do not rely on flotation device. Next to that is calf in the rip current. Swim always sideways until free. And do not swim against the current pool. Kapag ka may mga, may mga current or sulog, may mga sulog, dahil po, nanggad nindo pagdabanan iyan, dahil po, mangangalay na lang kita or mawawaraan na lang kita kikusog, dahil po kita makakaabot sa gilid. Better way, magpahingalo, magilid, kung digdi po ang current, magilid ka mo digdi sa maluyo ang current, then maglangoy po pababa. Next to that, never swim when under the influence of distilled spirits, illicit drugs, or medication that can cause impairment. So, sabi nga ni Kasubago, pabalik-balik na dahil po maglangoy kung nakainom. Or balik tarong dahil ka mo mag-inom kung lalangoy. Okay po? Kasi po, pag nakainom kita, makusog na ang satuyang buot. Lumalakas ang ating pakiramdam na akala natin estranghero tayo or superhero tayo na kaya nating lumangoy ng mas mahaba or malayuan. Yun pala, utak na lang ang nagdadala, yung katawan ay hindi na. Dahil we are influenced by distilled spirit. Or mga alcohol. Okay. Protect your head, neck, and spine. Do not dive into unfamiliar waters. So, naiiling ko yan pirmi sa mga pier. Most probably sa mga kabataan na nagda-dive. Yan. Kung unsafe po ang lugar, dahil po kita mag-dive, tabaka, magkaigwa kita ng spine injury. So, sa mga parents po, i-avoid or sabihan po ang satuyang mga aki. Call or wave your hands for help into a trouble if you are in trouble. So, halimbawa, sabi kanina sa flotation device, napunta ka sa malayo, mag-wave ka lang, mag-stay calm, itaas ang kamay, then wave. Kunin yung attention ng mga bystanders. Then, pwede kang sumigaw, help, help. Or, kung malayo na, taas mo lang yung kamay mo. Kasi kung andito kayo ngayon, tapos mamaya pag uwi nyo, sana wala, or if ever man ito mangyari, at least alam natin na he or she is asking for help. At least po. So, sana wala. Observe beach or pool regulation. So, sinabi po kanina ni Doc na kailangan we will abide or kailangan natin na sundin yung mga pool regulation. And dapat nakapaskil po yan sa mga beaches and resorts. For the information of everybody. Resort hazardous conditions to the lifeguard or management personnel. Report dangerous condition. So, may kita kang mga bubog sa mga swimming pools. Tapos ikaw, concerned citizen, pwede mong isabi doon sa mga lifeguard or sa mga resort owner po na may bubog doon, unsafe po para languyan yung swimming pool natin. For the safety ng lahat. Never turn your back to the ocean. You may be swept off by waves that can come without warning. So, during habagat digdi po sa Pasakaw,
Darakula po ang alon. Ano po? So pag may mga alon na siring ka yan, or for example, ngunyan na summer, pag may mga alon, atubangon lang po, dahil po magtalikod. Kasi kung nagtalikod ka, tapos may paabot pala na alon, may darapang troso na tamaang sa imong payo. At least, kung nag-atubang ka sa iya or sa alon, makakailag ka po. Ano po? So, pag abot sa alon, pwede kang mag-jump, then magpaano ka lang, go with the wave lang po. Stay clear of coastal bluff. They can collapse and cause injury. So, sa mga gilid-gilid kang pangpang, dahil po kamo mag-rani dyan, pwedeng yan mag-collapse anytime. Ano po? For the safety. Standard water signs. Yan po, sa mga beach and owners na po, sa mga resort, ini po ang satuyang nakikita. So, mindful na dapat nakapaskil po yan, tanganin pong maaraman kang kadasaro. Regulatory signs or yung mga pula na hindi nagpapahintulot. Ano po? So, sabi ni this contains instruction which can be complied with. Failure to do so results in the offense of the law, or beach safety features. Ano po? So, pag may pula, bawal maligo, yan mga siring kayat, yan po ang mga pinagbabawal. Pagka warning sign naman po, that is yellow in color, sabi ni this sign advice for the particular hazard or hazardous condition. So, sinasabihan kita na dapat yaon digdi ang mga hazard ay kamo magdigdi. Ano po? So, parehas ka yan. So, makikita niyo, may mga jellyfish digdi or etc. etc. Ang blue naman po, ang sinasabi dyan, that is information or permissive sign. Nagpapahintulot na gawin ang mga bagay-bagay sa mga katubigan or sa mga swimming pools. Ano po? Okay. These 3 to remember rules known as Aqua Code. Yan. Okay. Number 1, sabi dito, go together. So, sabi sa go together, dahil po maglangoy kung mayong kaibanan. Ano po? Dahil po maglangoy pag mayong kaibanan. Stay float and wave. Yun ang sinasabi ko kanina na pag you are in trouble, itaas lang ang kamot, mag-signal. Siring hayan. Tanganing, ang sinasabi ko yan, naghahagad kanin tabang. And number 3, sabi ni reach to rescue. Pag may naaraman ka or pag may nakita ka or may na-witness ka na mga incident na arog ka ni, day ka po magdiretso na magtagbang sa tubig or mag-ibon ng aksyon. Kaipuhan po ning plano. Ano po? Kasi malay mo, nagpanik siya, harani lang sa imo, pwede mong iksahan kigalon, life jackets kung maigwa ka. Or kung abot kang stick, pwede mo siyang tawan ng stick din hilahon. Okay po? Kasi kung nakita mo, ikaw medyo alanganin din sa langoy, tumalon ka, dalawa kayong pwedeng ma-rescue. Ano po? So kailangan magplano. Okay. Next to that, kailangan din ng survival techniques. So, syempre, pag halimbawa napalayo ka or sa panahon na ikanamangay po, kaipuhan din po ang survival technique. Ano po? Okay. Swimmer in survival situation should remain calm and consider the following. So, pag ikaw po naasalanganin, magplano, magkalma. Ano po? Dahil po magpanik. Tangani pong dahil magbaba or dahil ka maglubog. Ano po? So, sabi digdi, winds, current or tide strengthen the direction. Ability to swim to safety. The possibility to someone of the shore coming to help. The weather and water condition. Yan po ang satuyang mga i-considered. Kung may tabang ba na maabot, yan. Dapat positive lang pirmi. Ano po? Kalmado, mag-isip, then dapat positibo. Air and water temperature. Pag-abot kang banggi, syempre malipot po ang satuyang tubig or karagatan. Whether the craft can be held. Yan. What buoyant object would help during or flotation devices. So, kung halimbawa, sa naglayag, sa mga maglalayag, pasiring sa ibang isla or sa ibang munisipalidad, sa coastal, dapat may dara-dara kitang mga life jackets. Kung wala man kitang life jackets, dapat igwa kita ning mga improvise. Ano po? Improvise. At least mga improvise na mga flotation device. Ano ito? Mga empty gallons, styrofoam. Ayan po. Whether to remove heavy clothing, kung naka-jacket ka ning pang kardudalisay, dapat bang i-let go mo na yan para tanganin makatabang ka sa imong paglangoy o mapabilis ka sa imong paglangoy. Ano po? Individual survival. Yan. May klase-klase po ang sa survival technique. So, sabi digdi, igwa po ding survival technique. Individual survival. Survival in the deep water emergency depends on the individual ability to use survival knowledge, judgment, skill, and fitness to survive, and
or in the water, safe water. So, pag ikaw po nilalamig na, hawakan lang ang life jacket. Pag nakasuot ka ng life jackets, then magkungkung, iipit po ang luong digdi sa imong sa likod po. Tanganing, makontrol ang sa imong body temperature. Yan po. Para ma-prevent ang hypothermia. Then, mag-relax. Yan. Sunod po, removal of clothing. Yan. This is skills that should be practiced regularly. In an emergency, some clothing can be used to make us float. So, ang ginigibo sa mga pantalon, pag mga arugkaini po, tinatalian lang po natin yung dulo-dulo ng pantalon dito po. Ano po? Then, basaon ka. Pag basa na ng tubig, iarog lang. Yan. Ikuha ng hangin, then, yapuson. Tangan ni pong kita mag-float. Ano po? This requires skills and energy and should only be attempted in an emergency if sufficient practice has been undertaken prior to the situation. So, kailangan po, praktisado kita sa pag-ibo kani. Kasi, minsan, kakakuha ng hangin, napagal na lang kita hanggang sa hindi na kita makalangoy. Ano po? So, dapat praktisado ang pag-ibo kayan sa nasa picture po. Sunod, signal for help. Yan. Also known as the jellyfish survival floating. Also known as the jellyfish or dead man float. And the survival float is one of the most important skill to learn since it can help you to survive in the water. So, maganan-gadanan ka lang, maghigda ka lang, dahil ka magpanik, i-relax mo lang sa imong hawak, tangani ikaw po mag-float, then ma-relax ang sa imong lawas po. Makaka-acquire ka auto-running energy. Yan po. Parehas kang nasa picture, yan po ang ginigibo kang dead man's float po. Procedure, lie in the horizontal angle or vertical position with the face clear to the water. Hold the buoyant object if available. Opo, kung may available na buoyant object, yapusan lang din maghigda. Ano po? Hanggang sa may mag-abot na tabang sa imo. Okay po? It is necessary to signal to someone for assist. Yan, ang sinasabi ko kanina. Kung naka-life jackets ka po, itaas lang ang kamot, paulit-ulit yan. Tangani pong daita malingawan. Ano po ang paghagad kay tabang? Okay po? Okay, syempre pag may individual, may group survival din po. Ano po? Ang group survival, identify a leader who will be responsible for organizing the group. Kailangan po, pag grupo, igwang saro na matindog na leader. Bakong mag-leader-leaderan. Magtindog talaga po na leader and with necessary skills or idea kung paano po gibuhon ang mga bagay-bagay na yan. O yun po? Keep together and face one another. Okay? Make a plan and avoid panic. Supervise the weaker swimmer. So, minsan sa pag-iriba, hindi man gabos siya na tatarao po maglangoy. So, i-assista po yan. Kay puhan, karapot-kapot kita sa kamot, tanganing malayog man kita sa harayo, sararo pa rin giraray. Sararo pa rin. Ano po? Support and tow the injured, unconscious, weak, or non-swimmer if necessary. Avoid dangerous and tiring action. So, wag na po, pag mga araw kanina sitwasyon, dahil na po kita magkaigwan ng mga extra activities, siring-siring kayo kung daiman kay puhan. Kasi po, yan lang ang magdadarakang sa imong pagkaluya. Iyo po. Okay. Number 1, sabi digdi sa group survival, igwaning huddle position. Huddling with others or with other people in the water lessen, no? The loss of the body heat and it is good for moral. Okay. Siyempre, idikit nindo ang mga hawak from shoulder to shoulder po. Ayan. Dikit talaga nindo. Then, magurulay-ulay. Ano ang mga dapat gibuhon tanganing makasurvive. Yan din po, makakabawas yan sa paglipot kang sa tuyang hawak. Ano po? Kasi, siyempre, init kang kada saro. Pag nag-ipon, mas mainit. Ano po? That is huddle position. Daytime. During daytime naman po, ayun, pag nasa tahaw kita kang dagat, sa kadagatan. Ano po? Each member of the group should hold hand rest to rest to create a bigger circle and provide greater visibility to easily spotted immediately by an incoming rescuer. So, kay puhan, magibo kita ng bilog. Kasi po, ang mga rescuer, lalo na pag nagamit sinda ng helicopter po, mas madali, visible. Grabe ang visibility kayan pag nasa taas po. Then, gibuhan na pa ng splashing, yan, magsipa-sipa kita, tanganing pag nag-explode or nagtaas ang tubig, mas madali po siyang makita. Ayan po. During nighttime, yan. Paano naman pag nighttime? So, pag nighttime, due to limited visibility, kay puhan po magdikit-dikit kita. Then, provide accounting sa kada grupo po.
Ano po, para maaraman ta kung halimbawa, 8 ka mo, dapat pag aga, 8 manggiraray. Ano po? So, kaipuhan, sa leader, mag-assist duman, kumpira ka mo, yan, kung may mga kinaliktura ba, o whatsoever po. Okay. Attracting the rescuers. Yan na po ang sinasabi ko na mag-ibon ng splashing. Creating a bigger circle during the daytime, and all members of the group will simultaneously do a flutter kick. So, pag nag-flutter kick ka po sa tubig, magsipa-sipa ka. Pag nakita ka po kang mas madali po siyang mailing kang rescuer po. Ano po? Ang isda nga ni, pag nasa rayo ka, pag nagtalon, pag bagsak, kita mo nga ni, how much more kung continuous pa. Ayo po. So, dahi po tapaglingawan yan. At least, dahi man kaipuhan sa ngunyan, at sa maabot, dahi man kaipuhan, at least may idea kita. Ano po? Ano lang, prepare lang. Centipede swim. Yan, centipede swim. Sinasabi digdi, a group survival technique where members are placed in a column formation. So, naka-column yan. Ang bitis ka yan, yan po digdiga, boss. Dapat kaipuhan dyan, may life jackets po. May life jackets. Ano po? Then, magsagwan-sagwan ka mo. So, leader po, facing to the direction. Facing po to the direction. Halimbawa, kung yaon digdi ang mga miyembro mo, kung paduman ang direction mo, digdi ka po naka-face. Tapos sila po, ang mga miyembro mo, yaon digdi, masagwan gamit ang kamot. Yan po. Magsabi kang, sagwan sa wala, tanganin pong magsiring kita sa tuo. Sagwan sa tuo, hold ang wala, tanganin magliko mangita sa wala. Then hanggang sa makaabot ka mo sa isla. Ano po? Siguro mga Scarborough Shoal or somewhere. Ano po? Halidigdi sa Pasakaw. Yan. Okay. Yan lamang po ang samuyang parte. On behalf of the Philippine Coast Guard, maraming salamat po for having us here. Thank you po. Once again, thank you so much to our Seaman Second Class, Mr. Sandro Rodrigo. Maraming salamat po. We would like to ask Sir Sandro Rodrigo to stay on the stage to receive the plaque of appreciation to be presented by Dr. Ray Milena, Honorable Mayor Nino Taico, Dr. Ara de la Rosa Barcinas, and of course, Miss Aurora de la Cruz. Once again, we wanna invite Mr. Sandro Rodrigo on behalf of the Philippine Coast Guard Special Operations Group, Bicol. Maraming salamat po. And this plaque of appreciation is hereby given to the Philippine Coast Guard Special Operations Group, Bicol, in recognition for the invaluable support extended during the conduct of the major health promotions campaign Drowning Prevention Month. Once again, thank you so much, Philippine Coast Guard. And of course, we also would like to thank and give the individual certificate to the following. SN2 Sandro Rodrigo, Petty Officer 1, Mr. Hermenihildo Sifilio, SN1, Mr. Christopher O. De Villa, SN2, Mr. Joseph Bazar, SN2, Mr. Eugene A. Villanueva. Maraming salamat po. Ladies and gentlemen, let's give the Philippine Coast Guard a big round of applause, please. Once again, thank you so much, Philippine Coast Guard. Once again, thank you so much to our Philippine Coast Guard. And now, ladies and gentlemen, for the chain of survival for drowning. Para naman sa kaalaman, pagdating sa chain of survival for drowning, pakinggan natin ang discussion mula kay Mr. Mark Anthony M. Vista, EMT SSF Safety Service Instructor. Ladies and gentlemen, a big round of applause for Mr. Mark Anthony Vista.
Okay, good morning po. Ay, mahina ng energy. Nagsisimula pa lang tayo. Good morning po. Yun naman, dapat pag responders, talagang dapat always prepared ka may energy. Ano po? Yan. Okay po. Once again, my name is Mark Anthony M. Bistan, one of the Safety Service Instructor under Philippine Red Cross po. Ano po? I am EMT po. Okay po. Today po, kanina na-discuss ni Sir Rodrigo and then ni Dr. Isaiah yung, kumbaga, ways kung paano tayo makakaiwas. Ito naman po is the continuation. Ano po? Nung management na gagawin natin, kasi yun nga po, hindi sapat lang na dala natin sa pangpang yung patient natin. Dapat we have to do something to save one's life. Ano po? Okay po. Please, next slide po, please. Okay. Meron lang po tayong 5 slide. Madali lang po ito. Okay po. Dito po, meron po tayong tinatawag na drowning chain of survival. Sa drowning chain of survival, hindi po pwedeng maalis yung isa dito sa mga ring na to. Kasi this is the step-by-step procedure on how we able to pataasin yung atin pong chance na makapagbigay ng best care para sa ating patient and at the same time sa atin po. Okay, we have, sa una, prevention of drowning. Dito, size up. Hindi assurance na marunong tayo lumangoy, mag-go ka agad. Bakit po? Kasi po ang isang tao na nalulunod 3 times na mas malakas kaysa po doon sa magre-rescue because of the adrenaline rush na kumbaga nagpo-flow doon sa katawan ng patient. Next, recognize distress. Na-recognize mo na merong nalulunod. Ngayon, ang gagawin natin ay ask for help. We have to ask for help. Habang hinihintay natin yung tulong na paparating, coming from our uniform personnel or mga responders, different agencies na pwedeng makatulong sa atin para po ma-save yung nalulunod. We have to do management sa ating patient. Dito po sa atin, meron tayong tinatawag na provide flotation. Dito, ito, meron po tayong tinatawag na row, throw, and go. Pero para sa amin, sa kapwa ko responders, alam po nila yan, list po sa amin yung go. Bakit po? Nalalagay sa risk din yung buhay ng responders kahit gaano ka kagaling lumangoy. Yan, yung row. Kung malapit lang naman yung atin pong victim or yung nalulunod, pwede tayong humahanap ng something na pwedeng iabot. Like pipe. Yun kagaya kanina ng sabi ni Sir Rodrigo. Yung pipe, or yung pole, pwede mo pong ibigay, i-instruct mo lang siya na kaya mo po bang hawakan, then hawakan mo po ng mahigpit, dahan-dahan po kitang hihilahin papunta dito sa gilid. Yun po yung row. Ngayon naman po, pag medyo distant, medyo malayo, pwede natin gamitin yung throw. Any flotation device na meron ka, life ring, meron kang rescue can, pwede mo yun i-bato, meron kang throw bag, ibabato mo po yun, provided i-instruct mo din yung patient. Pero wag natin ibato, direkta doon sa patient, or doon sa nalulunod. Ibabato natin siya na mas malapit doon na maaabot. Then after that, instruct na humawak, dahan-dahan nating hihilahin papunta sa gilid. And yung sinasabi ko pong list, priority namin is yung go. Kung walang-wala po talaga, water saving. Tayo yung pupunta to save yung patient. Okay po? The next sa ating chain of survival po ng drowning, is yung remove from the water. Yun na po, nasabi natin. And then, provide care as needed. Sige po, next po. Dito po, ipapaintindi po natin kung ano po yung dapat nating gawin. Related po ito kay CPR. We have the ILCOR po, International Liaison Committee on Resuscitation, which is sila po yung council kung saan nagpo-provide ng CPR guidelines every 5 years. Ngayon po, we have the 2025, CPR guidelines. Ito na po yung updated. Yung 5 chain of survival is naging 6 na po siya. Meron tayong tinatawag na out-of-hospital settings and we have the in-hospital settings. We will focus on the out-of-hospital settings po. Yan. Sa out-of-hospital settings, activation. Sa isang lugar, hindi po malalaman ng mga rescuers or ng anumang agency na pwedeng makatulong sa atin kung walang magre-report. Very important na meron pong magre-report.
ano po, na merong nalulunod doon sa isang particular na lugar. Then, after that, we have to provide a high-quality CPR. Ano po, dito po, makaklasify lang natin yung patient natin as infant, child, and adult. Ano po, sa infant, meron po tayong, kumbaga may guidelines. Before, sa 2020 guidelines, pwede yung tripod. Pero po dito sa atin ngayon, sa 2025 guidelines, ano po, doon kasi sa amin, malalaki yung mga tao doon sa LA, Los Angeles, Bui. Charot. Okay po, yan. Doon sa Amerika po kasi is malalaki yung mga tao. That's why ang kanilang suggestion is the circular motion. For example, ito po yung bata, in a circular motion, dapat nasa flat surface siya, then magpo-provide ka ng chest compression. In a circular motion, then, kung medyo talagang malaki yung bata, pwede mo pong gamitin yung iyong palad. Pero in a, calculated lang po yung ibibigay natin na force. Ano po? Then, meron naman po tayo sa child. Sa child naman po, ang gagamitin natin is one hand. Mamaya po, i-demo po natin kung paano po siya gagawin. Magpo-focus po tayo sa child since yun po yung yun po yung mga pinaka-focus natin. Na-observe po natin doon sa mga unang nagsalita. Ano po? Then we have, kailangan po pala doon sa infant is 1 inch to 1.5. Dito naman po sa child, ang depth na kinakailangan is 1.5 to 2 inches. Ibig sabihin po, 4 to 5 centimeter po yan. And then sa adult naman po, we have to accumulate at least 2 to 2.5 inches. Ganun po siya kalalim or equivalent to 6 centimeter. Ganyan po siya kalalim. Ano po? Then, after that, we have to do the defibrillation. AED po yung ginagamit ito. Sa atin po, sa pre-hospital, especially yung mga lay rescuers, is hindi po ito concern masyado. Kasi concern po ito ng mga medical health providers and yung mga rescuers po natin. Then, ito po yung pinaka-importante sa lahat. We have to, i-observe yung advanced life support. Sa advanced life support, hindi ko po sinasabi na yung ibang sasakyan is hindi natin pwedeng gamitin sa pag-transport ng patient papunta sa hospital. Pero mas mataas ang chance na mabigyan natin ng mas magandang care yung patient natin kung ambulance po yung gagamitin natin. Bakit? Meron pong mga EMS personnel sa loob ng ambulance. Sa atin po, sa municipal health, we have the HEMS. Di ba po? Okay. Kumbaga, yung mga trained na tao na yon is alam nila yung gagawin. And besides, meron pong mga gamit sa loob ng ambulance na magagamit natin to sustain one's life. Para habang papunta doon sa hospital, may continuity po yung care na ginagawa doon sa patient natin. Okay po. Sunod is, ito po yung atin pong, integrated post-cardiac arrest care. Kung ma-observe po natin, ito nangyayari ito sa hospital. Kasi sa hospital, walang ibang best treatment. Wag po tayong malilito, walang ibang best treatment kung hindi sa loob ng hospital. Remember, ang pre-hospital settings, which is yung sa labas ng hospital, tsaka yung hospital settings, is magkadugtong po siya. Yung hospital settings is continuity ng management natin outside the hospital. And then, the last one is the recovery. Sa recovery, malagang ini-involve natin yung family ng patient. Para maging successful yung pong ating healthcare doon sa patient natin. Okay, next slides please. Okay po, pinapyawan ko lang po. Since nasa labas po tayo ng hospital, this is the intermittent guidelines of 2020. Wag pong malilito. Yung pinresent ko po is yun yung updated, which is yung 2025 guidelines ni ILCOR. Pero, way back 2020, meron tayong tinatawag na pandemic guidelines. Meron tayong tinatawag na pandemic guidelines and na-identify ni ILCOR na ito yung pinakakinakailangan natin. Naglabas sila ng another memorandum, which is the intermittent guidelines, released last 2022, na yung pinopromote is yung 5Cs. Itong 5Cs na to is intended ito kahit kanino. Bakit po? Hindi tayo nangangailangan ng any device to provide CPR. Opo. Dito, ang kinakailangan natin is continuation lang ng CPR. Bakit kaya inilabas to ni ILCOR? It's because of the pandemic. Kahit hindi naman pandemic, meron kasing mga sakit na pwede tayong mahawa like HEPA, tuberculosis. Pwede po yun maipasa sa atin. That's why inilabas itong
5Cs. Ano po? Sa 5Cs, tatandaan natin yung check. Ano yung i-check natin? Yung pulse ng patient natin. Then, titingnan natin yung airway, breathing, and circulation ng patient natin. Negative pulse, negative breathing, cardiac arrest po yun. Huwag pong malilito sa pagkakaiba ni cardiac arrest tsaka ni heart attack. Bigyan natin ng simpleng explanation. Pag heart attack, ibig sabihin, kondisyon ito, sakit ito sa puso, na kung saan nade-develop siya over time. Hindi po siya biglaan. Meron po siyang mga sintomas. Like si cardiac arrest is bigla ang pagtibok ng puso dahil sa iba't ibang kondisyon, mapamedical man or trauma. Opo, pag sinabi nating trauma, aksidente. Okay po, yan. Ngayon naman po, i-check natin, negative pulse, negative breathing, ano yung sunod natin gagawin? Ito po, call for a help. Tawag ka ng ambulance. Pero, habang hinihintay mong paparating na yung ambulance, dapat meron kang management na ginagawa sa patient natin. Which is, eto na po. Sunod, gagawin mo is magko-cover ka. Ano yung i-cover mo? You have to put your PPEs. Face mask, gloves, Yan. Sa 2020 guidelines, kailangan din takpan yung bibig ng patient natin. Pero nowadays, hindi na ito applicable. Basta may PPEs yung provider, okay na po yan. Opo. Next is decompression. Dito na po tayo magkakaroon ng chest compression. Sa chest compression, it should be 100 to 120 per minute. Ibig sabihin, continuous yung pag-chest compression natin. Dire-diretso siya. Yan. Next is deconnect. Connect, ito po, is magtatrabaho na nito, mga DRRMOs, BFP, or yung mga providers na, yung mga rescue team na merong AED. Yung AED po kasi, siya yung nagko-correct ng irregular heart rhythm natin. Okay po? Ngayon, sige po. Ngayon, bakit kinakailangan natin mag-CPR? Nabanggit kanina ni Doc Isaiah, tama po yun, nagkakaroon ng hypoxia. Pag nagkaroon ng hypoxia, ibig sabihin, nakukulangan ng oxygen yung ating tissues. That's why, nagli-lead into death pag napabayaan. May 10 minutes golden hour lang po tayo. 1 to 6 minutes is the best time to revive the patient. Okay, sige. CPR guideline, shortcut natin. Pag magsi-CPR po tayo, sabi ng iba, we have to look for the nipple line. Pero papaano kung babae yung patient natin? Alangan naman hanapin pa natin yung nipple line. Sa guidelines, kailangan natin hanapin yung xiphoid process. Kung makikita natin yung atin pong chest, meron siyang parang arc. Yung arc na yon, yung sa dulo nun yung matigas, yan yung tinatawag na xiphoid process. Maglalagay ka po doon ng 2 finger, then yung dominant hand mo, yung heel ng iyong palad, yun po ang ilalagay mo doon sa ibabaw ng 2 finger mo. Meron 2 suggested. Yung isang suggested, dominant hand, finger interlace with your non-dominant hand. Yung another naman suggestion, coming from DOH, tama po ba, sir? Okay po. Pwede mo siyang ilagay, yung kamay mo ito, then, tama po ba, sir? Yung isang suggestion, coming from the DOH, yung isa po kasing suggestion, dominant hand, finger interlace with non-dominant hand. Ganito po siya. Pero sa DOH, meron i-sinuggest your dominant hand, and then isusupport mo yung wrist. Tama po ba, sir? Apa, yan. Tama po yun. Kahit alin po sa dalawa, very good po yun. As long as to serve the purpose, which is to compress yung pong chest ng patient natin, at least doon sa quality depth na kinakailangan. Okay, pag nagsi-CPR tayo, meron tayong kondisyon na tinitingnan. Tingnan natin kung mayroong DNAR yung patient natin. Hindi na tayo niyan magsi-CPR. DNAR, do not attempt to resuscitate. Yung patient natin is, na siya? Nasa putrefaction. Ibig sabihin, pag putrefaction, naaagnas na. Utang na loob naman. Wag na po. Baka pag ganyan mo, ay, nakalusot na yung kamay ko. Yung patient natin is nasa rigor mortis na. Or also known as the stiffening of the body. Meron po yung patient natin is may condition na kung saan non-survivable injury na po. Putol na yung ulo, magsi-CPR pa tayo. May massive bleeding, magsi-CPR pa tayo. Wala na po yung sense. Ngayon naman,
nag-CPR tayo, kailan tayo hihinto? Una, kapag EMS personnel arrives. Dumating na yung ambulance. Pwede natin i-turn over yung patient doon sa EMS personnel. Pangalawa, pag merong physicians na nag-assumes ng responsibilities. Ano po, or mga nurses, medical professionals. Pangatlo, kapag too exhausted na tayo. Ano mang bagay na pagod na tayo, kailangan na nating isuko. Charot. Yan, ano po. Pag pagod na tayo, pwede naman tayong tumigil. Pero I doubt na, siyempre buhay yun eh. Continuous yan. Okay na po? Sige. Proceed po tayo sa demonstration. Okay. Naririnig po ba ako? Okay po. Sa CPR guidelines, pag tumuot tayo, yung pinakamalapit sa ulo na tuhod, yun po yung una nating iluluhod. Ano po? Bakit po? Para po, maibitaranta si injury. Kasi kung ganito, tinulak ka nung marites, pwede mong tamaan yung patient mo. That's why, yung yung tuhod na malapit sa ulo, yun yung una mong iluluhod. Then after that, you have to check for the yung consciousness ng patient natin. Hey, hey, are you okay? Hey, hey, are you okay? Both ears, kailangan magsabi kang, hey, hey, are you okay? Hey, hey, are you okay? Why? Kasi po, kung meron siyang hearing impairment, doon sa kabila, at least doon sa kabila, maririnig ka po niya. Then after that, you have to open the airway ng patient natin. May request po ako. Everybody, yung inyo pong chin is idikit sa chest. Then hinga po kayo. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Mahirap huminga, di ba po? Okay, tingin po kayo sa taas. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Yan po yung tinatawag natin na airway patency. Ibig sabihin, papasok yung hangin, papasok sa katawan natin. Then after that, you have to check the airway, breathing, and circulation simultaneously, not more than 10 seconds. Ganito po siya ginagawa. Checking for the airway, tingnan mo po kung merong nakabara po doon sa daanan ng hangin or sa daluyan ng hangin. Then after that, kapag ganitong child is naka-neutral plus position lang siya. Ibig sabihin, hindi siya nakatingad ng masyado. Neutral plus position lang siya. Then after that, wala naman obstruction. You have to check for the pulse, carotid pulse. Ano po, not more than 10 seconds. Depende sa inyo kung paano yung bibilangin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halimbawa, 10 seconds, negative pulse, negative breathing. You have to activate medical help. Ano po, patawag po ng ambulance. Meron tayo ditong patient na under cardiac arrest. Then after that, is hanapin mo yung center of the chest. Again, xiphoid process, hanapin. 2 fingers doon sa xiphoid process. Then, dominant hand. Ano po? Finger interlace with non-dominant hand or pwede yung ganito. Then, ilagay po siya dito sa center of the chest. Dapat po hindi ka masyadong malayo. Kasi hindi mo po mabibigay yung tamang chest compression or yung quality depth na kinakailangan. Ano po? Dapat malapit ka lang. Then, bahagyang nakabuka yung inyo pong legs. Ano po? For stability. Then, naka-straight po yung inyong, kamay, naka-elbow lock po. Hindi po ganito kasi pwede po kayong ma-injury and hindi nyo maibibigay yung quality depth na kinakailangan. Dapat nakaganyan, ang technique po, ito po, daya po ito. Ituturo po namin sa inyo. Lean forward. Bakit? Meron na agad force na na-implique ka doon sa patient natin. Yung weight mo, ibinibigay mo agad. Rather than yung nakaganyan ka lang, then kukunin mo yung puwersa mo dito sa katawan mo. Lean forward, kukuha ka ng lakas dito sa yung hips. Guidelines. Pag nag-CPR ka, hold in place. Huwag yung nagbabounce. 1, 2, 3, nakaabot na duman sa pamitisan. Dapat hold in place. Number 2, it should be, kumbaga, inaalaw mo yung chest recoil. Inaalaw mo yung full chest recoil. Pump ka, then balik. Bakit po? Sige. Pag nagsi-CPR tayo, anong particular na part ng katawan natin ang sinisave? Heart. Sabi ni ma'am. Okay po. Sige, kayo po ang sasagot. Okay po. Ano ang number 1 na pagkain ng brain? Oxygen and glucose. Okay po. Who is the carrier of the oxygen and glucose papunta sa brain? Blood. Who pumps the blood? Heart. Therefore, when you are performing CPR, you are particularly saving your patient's brain. Nakuha po? Sino po ang
kumbaga, nagko-correct ng irregular heart rhythm ng patient natin? Tayo, yung nagsi-CPR. Sino nagpapatigil? AED. Nakuha po? Papatigilin ni AED yung irregular heart rhythm. Then, ngayon, magsi-CPR ka, ibabalik mo siya doon sa normal sinus rhythm. Okay po? Yan. Ganito po, hindi naman natin siya pwedeng bilangin ng 1 to 120. 21, 22, 23, mahirap. Ano po? Pwede natin gawing systematic. Ano po? Sa akin, ang technique pong ginagawa natin is magbibilang ka ng 1 to 30 kasi yun yung sa conventional CPR, di ba? Yung 1 to 20, then magbo-blow ka. Dito ang gagawin natin, 1 to 20, then magbibilang ka ulit ng 1 to 10, pero yung ika-10 kung nakailang cycle ka na. Therefore, 120 divided by 4, dapat maka-accumulate ka ng ilang cycle? 4 cycle. Pero ang pagkakaiba lang nito, continue siya. Apo. Gagawin ko po, no banging of heads, not working pag nagsi-CPR. Okay. Performing CPR. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Again, kung adult. Opo. Pero kapag child, one hand. Pag infant, circular motion or one hand. Okay. Ito, child yung patient natin, ang gagawin natin is, dito ka, pwede mong ilagay dito yung kamay mo, then yung isa dito. Ang problema, minsan nanggigigil, pati yung ulo ginaganyan. Pwede mo siyang ilagay sa likod. Opo, ganito. Pero kung kaya mo naman i-control, pwede siyang dito. Okay, performing CPR for a child patient. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nakailang cycle na ako? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4. Then after that, you have to reassess your patient. Ano yung i-reassess? Airway, breathing, and their circulation. Check for the airway again. Open the airway. No obstruction found. Checking for breathing. Then check for the circulation, not more than 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Patient, return of spontaneous circulation. Ano po, ibig sabihin, ano ba, circulation and breathing, or positive pulse, positive breathing, you have to put your patients into recovery position. Pag naglagay ng recovery position, side lying position. Pero mas maganda, mas mala pa away sa'yo. Bakit po? Normally, susuka at susuka yan. Especially, droning yung patient natin. Ano po? Susuka yan. Limited yung resources natin or yung protection natin as lay rescuer. That's why, kulang yung PPEs natin kung tayo ay yung, alimbawa, BHW, ano po, nadaanan niya, nag-CPR siya, papalayo. Para po sumuka siya, away po yung secretion. Okay po? Sige po. Okay? May question po ba? I hope sa madali ang pag-explain is nakuha naman po. Malawak kasing usapin itong CPR, but then we have limited time to discuss. Ano po, that's why iniklian lang po natin yung presentations. It's wala naman po. Thank you very much po and God bless po. Once again, ladies and gentlemen, wala ba tayong mas masigabong palakpakan pa dyan? Before anything else, we just have a friendly reminder. Mamaya po magkakaroon tayo ng raffle kasama ang JKP2. So, antayin po natin dahil sa dulo ng ating programa ay mamimigay ng ilang mga equipments para din sa ating mga resorts owner and raffle para sa atin lahat. Thank you so much. And of course, on stage, we want to invite once again the Philippine Red Cross Camarines Sur for the
certificate of appreciation, the plaque of appreciation. For the plaque of appreciation, once again, we would like to call the Philippine Red Cross on stage. We would like to invite on stage Mr. Mark Anthony M. Vista, Ms. Maria Felisa Badjola, Mr. Brian Amante, Mr. Limuel John Relativo. Once again, we want to invite Mr. Mark Anthony Vista, Ms. Maria Felisa Badjola, Mr. Brian Amante, and Mr. Limuel Relativo. This certificate of appreciation is hereby given to the Philippine Red Cross Camarines Sur in recognition for the invaluable support extended during the conduct of the major health promotion campaign, Drowning Prevention Month. Thank you so much. Once again, thank you so much to the Philippine Red Cross. And Pasakaw, meron po tayong health promotion booth para sa mga informative health materials na pwede nyo pong makuha para sa ating barangay at resorts. Meron din pong pa-games, kaya make sure na nakikinig po tayo sa bawat lectures ng ating mga speakers ngayong araw. Dahil pag nasagot nyo po ang mga katanungan sa booth, ay may chance sa kayong manalo ng papremyo. And now, Pasakaw, ang 5 Bs na paalala para makaiwas sa pagkalunod ay higit pa sa isang tagubilin dahil ito ay sumisimbolo rin ng isang simple ngunit komprehensibong aksyon ng iba't ibang sektor. Sa ngayon, ating masasaksihan ang pagbigay ng commitments ng bawat isang ahensya o organisasyon para sa mga aksyon kontra pagkalunod. Una, ang bantay. Ang kawalan ng naakmang bantay o gabay ng mga batang lumalangoy ay isa sa mga dahilan ng pagkalunod. Para sa pagpapahalaga sa paalalang ito, pakinggan natin si Mr. Citadel V. Bautista, Miss Citadel V. Bautista, a representative from Department of Education, Pasakaw Central School. Let's give her a big round of applause, please. Hello. To our beloved Mayor of Pasakaw, Mayor Nino Taiko, to all the guests, sa bumubuo po ng activity ito, sa lahat ng naririto, magandang umaga pa rin sa inyong lahat. In behalf po of the DepEd Pasakaw Central School, and the Federation of Parent Teachers Association, plays a vital role in drowning prevention by promoting water safety awareness among parents, learners, and school communities. Though education and supervision advocacy, the PTA strengthens child protection both in school and at home. The organization remains committed to fostering a culture of safety and shared responsibility
and preventing drowning incidents. That's all po. Thank you. Once again, thank you so much, Ms. Citadel V. Bautista. And now we would like to ask Ms. Russell Angeline Yao mula sa Municipal Social Welfare and Development Office. A blessed morning po to everyone, to our Honorable Mayor Nino A. Tayco, and to our Honorable Vice Mayor George R. Bengua, and sa lahat po ng mga Sangguniang Bayan board members and sa mga partner stakeholders, resorts owner, and residents po na nandito po ngayon. So, on behalf of Municipal Social Welfare and Development Office and to our Department Unit Head, Ms. Marilu P. Fabi, let me reiterate our agency role in drowning prevention. The MSWDO supports drowning prevention by safeguarding vulnerable sectors through community education, family engagement, and child protection programs. The office advocates for safe environments and responsible caregiving practices within communities. MSWDO remains committed to promoting social protection measures that reduce preventable injuries and loss of life. Thank you. Once again, thank you so much, Ms. Russell Angeline Yao. Manatili muna po tayo, Ma'am Bautista and Ma'am Yao, para sa ating commitment pledge. And now, ladies and gentlemen, para sa ikalawa, ang bida salbabida. Ang paggamit ng life vest o tamang flotation device ay makakasalba ng buhay. Para sa pagpapalaga sa paalalang ito, pakinggan natin si Mr. Alan O. Perez, DRRM Assistant at Chief. Magandang umaga po sa lahat. To our Honorable Mayor Nino A. Tayco and to our Vice Mayor George R. Bengua and to the rest of the Barangay Sangguniang Bayan. In behalf po of our Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office and our Mr. Edmer N. Miravalles, our local DRRM officer, the MDRRMO strengthens drowning prevention through risk assessment, preparedness programs, and emergency response capacity building. By promoting water safety, education, and coordinating rescue readiness, the office minimizes preventable water-related incidents. The MDRRMO commits to protecting lives through proactive disaster risk reduction strategies. Thank you. Once again, thank you very much, Mr. Alan O. Perez. Now, ladies and gentlemen, for our ikatlo, ang barrier o harang. Ikaapat ay bawal ang alak. Ang pag-inom ng alak ay hindi lamang nakakaapekto sa kalusugan, pwede rin itong maging sanhi ng pagkalunod. Makakasama natin sa paalalang ito si Mr. Noel Plofino, ang President ng Pasakaw Hotel and Resort Owners Association. At para sa susunod,
Ang ikalima, ang bystander intervention, ang pagkakaroon ng isang bystander na may kakayahan at angkop na kasanayan na magbibigay ng tulong ay makakasagip ng buhay. Dapat suriin ang kakayanan bago tumulong. Para sa pagpapahalaga sa paalalang ito, pakinggan natin si Ms. Maria Felisa Arbajola, Yes, good our morning chapter po. administration. Good morning, and of course to our beloved Mayor, Nino Taiko, and of our Provincial Director from Department of Health, Doc, and the rest po na nandito, partners, in behalf of the Philippine Red Cross ng ating CEO, Chairman Gordon, and our Secretary General, the Dr. Gwendolyn Pang, and the rest of our Board of Directors locally in the Camarines Sur, of course, sa staff and then volunteers that we are present here na nag-present. We commit po in saving lives and of course in continuity po ng ating pag-train in the community po. So isa po yung ating duty as a partner po ng Philippine Red Cross po. Thank you so much. Thank you so much. At sa puntong ito, atin pong iisa-isahin ang lahat ng ating mga commitments sa pamamagitan ng isang lubid o rope. Tinatawagan po namin ang ating butihing alkalde ng bayan ng Pasakaw para pangunahan ang pagbubuklod sa 5 mga paalala. Our Honorable Mayor Nino Taiko. Ang lubid ay nagsisimbolo ng pag-asa sa gitna ng isang sitwasyon o rope of survival. Ito rin ay nagbubuklod sa lahat ng mga paalala para sa isang ligtas at malusog na komunidad malaya sa banta ng mga injury. Ladies and gentlemen, eyes on the stage, please. Maging Be Water Smart. So, Pasakaw, wala ba tayong masigabong palakpakan dyan? Para naman gawing formal ang mga commitments, pangungunahan ang Pledge of Commitment ni SFO1 Mr. Joel B. Guevara ng BFP Camarines Sur. Ladies and gentlemen, isang masigabong palakpakan for Mr. Joel Guevara. Nais po naming anyayahan ang lahat na magsitayo for the pledge. Pakitaas po ang ating kanang kamay. Sundan po ako pagkatapos ng aking salita. Ako si pangalan SFO1 Joel B. Guevara. Kamu po. Kawani ng ahensya o organisasyon Bureau of Fire Protection ay naninindigan at nakikiisa bilang isang komunidad para isulong ang kaalaman, kaligtasan, at pananagutan sa pag-iwas sa mga insidente ng pagkalunod. Aking kinikilala ang kahalaga ng bawat buhay. Sa pamamagitan nito, taimtim naming ipinapangako na
magiging mapagmatsyag at uunahin ang kaligtasan sa loob at paligid ng mga puok paliguan. Palalawakin ko ang kaalaman ng sarili, pamilya, at komunidad tungkol sa tamang water safety at wastong pagtugon sa emergency. Susuportahan ko at makikilahok sa mga programa at gawain para sa pag-iwas sa mga insidente ng pagkalunod. Hihikayatin ko ang responsableng pagbabantay, paggabay, at pagkakaroon ng ligtas na kapaligiran, lalo na sa mga bata. Isusulong ko ang pagkakaroon ng access sa mga life-saving equipments at mga kasanayan sa pagtugon ng emergency. Isasabuhay ko ang pangakong ito upang maiwasan ang pagkalunod at mapangalagaan ang bawat buhay. Ito ang aking panunumpa para sa kaligtasan ng bawat Pilipino at para sa isang mas ligtas at malusog na pamayanan. Once again, thank you so much, Mr. Guevara. Wala pa tayong masigapong palakpakan dyan. Pasakaw! Bago natin tuloy-tuloyin ang ating programang Ngunyang Aldaw, nababasa natin sa ating LED wall ang Do Your Part, Be Water Smart. Ito po ang ating call to action ng satuyang activity Ngunyang Aldaw. So pasakaw, pagbilang ko ng 3, sabay-sabay nating sabihin, do your part, be water smart as loud as we can. Pasakaw, may energy! Papakayo, let me hear you say, hep, hep! On my count, let's say, do your part, be water smart in 3, 2, 1, and... Water Smart! Hataw kalusugan! Pasakaw! Thank you so much, ladies and gentlemen. Maraming salamat po. Tinatawagan namin on stage ang mga representative from our partners for the photo opportunity. Muli, tinatawagan po namin on stage ang aming mga partners, representative from our partners, RHC Pasakaw, Dr. Barcinas, representative from Philippine Coast Guard, representative from BMC, a representative from BFP. Once again, we would like to call all the representative from Philippine Red Cross to join us on stage for the photo opportunity. All the representatives on stage for the photo opportunity. And sa ating mga representative, let's stay on stage because once again, gusto ko pong marinig mula sa Pasakaw at sabay-sabay ulit tayong magsasabi ng do your part,
Be Water Smart, Pasakaw! My energy! Papakayo! Let me hear you say help, help! Ulitin natin ang sinabi natin kanina. Do your part, be water smart. On my count in 3, 2, 1, and... Do your part, be water smart. Thank you so much. Once again, ladies and gentlemen, palakpakan po natin ang ating mga partners ngayong araw. Wala pa tayong masigabong palakpakan dyan. Thank you very much. And syempre, para bigyan ng pagkakilala ang mga organisasyon na nasa likod ng pagtitipon na ito, tayo po ay magbibigay ng mga certificates para igawad ang plaque of certificate. Tinatawagan po namin si Dr. Ray Milena, Dr. Monray Mancilla, Miss Julianne Granadino on stage for the plaque of appreciation for presenting the awards. To present the awards, we would like to call on stage Dr. Ray Milena, Dr. Monray Mancilla, Miss Julianne Granadino on stage. This plaque of appreciation is given to the local government unit of Pasacao, Camarines Sur in recognition for the invaluable support extended during the conduct of the major health promotion campaign, Drowning Prevention Month, given this 27th day of March 2026 in Pasacao, Camarines Sur. We would like to call Ma'am Al to join us on stage. Thank you so much to our Honorable Mayor Nino Taiko and the department heads. Maraming salamat po. We would like to ask our Honorable Mayor to stay on stage to join us. Honorable Nino Taiko, thank you so much. And to present the next plaque of appreciation, this is a recognition for the Rural Health Unit of Pasacao, Camarines Sur in recognition for the invaluable support extended during the conduct of the major health promotion campaign, Drowning Prevention Month, given this 27th day of March 2026 in Pasacao. The same plaque of appreciation is hereby given to the Rural Health Unit of Pasacao, Camarines Sur, headed by Dr. Ara de la Rosa Barcines, Municipal Health Officer. And now, ladies and gentlemen, a certificate of appreciation is hereby given to the following RHU cluster heads: Mr. Arlene R. Osma, Miss Sarah Jean D. De Los Santos, Miss Sherry Daffodil Cabilin, Miss Mariel Alayan, and Miss Sharina Taiko. Pasacao, wala ba tayong masigabong palakpakan dyan? Once again, thank you so much. This certificate of appreciation in recognition for the invaluable support extended during the conduct of the major health promotion campaign, Drowning Prevention Month. Ladies and gentlemen, the same certificate is hereby given to the Bicol Medical Center. We would like to ask one representative from Bicol Medical Center.
We also would like to call on stage the Philippine Red Cross Camarines Sur Chapter. A representative from Philippine Red Cross Camarines Sur Chapter, Ms. Maria Felisa Arbajola. And now, ladies and gentlemen, the same certificate is hereby given to the Department of Education Regional Office 5. We would like to call one representative from the Department of Education Regional Office 5. Department of Education Regional Office 5. And now, ladies and gentlemen, the same certificate is hereby given to the Bureau of Fire Protection Camarines Sur. We would like to ask one representative from BFP Camarines Sur. We want to invite the BFP Camarines Sur, all the BFP Camarines Sur to join us on stage. And the certificate of appreciation is also given to SFO1, Mr. Joel B. Galvara. FO3, Mr. Nino Lindon M. Regalado. FO3, Mr. Francis Arnal Baranyal. And FO2, Mr. Alfred R. De La Justa Jr. Once again, maraming salamat po. Hindi po mangyayari ang Drowning Prevention Month activity kung wala po ang suporta ng ating mga partners ngonyang aldaw. Kaya Pasakaw, let's give them a big round of applause, please. Maraming salamat po. At syempre, para sa formal na pagtatapos ng pagtitipon na ito, pakinggan po natin ang closing message from the one and the only Miss Julianne Legaspi Granadino, MSPH. Let me tell you. Our Senior Health Program Officer, Violence and Injury Prevention Program Coordinator, Miss Julianne Legaspi Granadino. Hello. Ayan, magandang hapon na ba? Hindi pa naman, may 5 minutes pa. So, once again po, isang magandang araw po sa ating lahat.
So I know excited na tayo, no, na umuwi, but we have other services pa po na available po sa ating caravan. So allow me just lang po to take this opportunity to say our thanks po, in behalf po ng aming Regional Director, Dr. Rosa Maria Rimpilio. Gusto po naming ipaabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat po ng nakibahagi at nagbigay ng suporta upang maging matagumpay po ang programang ito. Siyempre, first and foremost, sa LGU Pasacao, headed by Honorable Taiko. Thank you so much po. And of course, RHU Pasacao, headed by MHO Dr. Ara. Sa inyo pong pamumuno and to making this activity possible po. I know this shows not only the support for DOH, but yung care and compassion po natin para po sa ating mga taga-Pasacao. So, sa ating pong mga partners na nagbigay po ng suporta at kaalaman ngayong araw na ito, from DENR, PSA Bicol Medical Center, Philippine Coast Guard, also the Bureau of Fire Protection, Philippine Red Cross, the MDRRMO, salamat po sa inyong dedikasyon sa pagbabantay at pagtugon sa mga panganib na may kaugnayan po sa tubig at sa inyo pong malaking ambag sa ating pong serbisyong medikal at agarang pagtugon sa mga insidente ng pagkalunod. Sa Department of Education po and MSWDO, salamat po sa patuloy na pagbigay ng gabay sa ating mga kabataan at sa ating pong mga pamilya upang mapalagana po ang kaalaman sa kaligtasan. Sa ating pong mga resort owners, maraming salamat po. Sa ating pong barangay captains, Marina, napakalaki po ng inyong papel, hindi lang po sa activity ito, kundi sa mga hakbang na gagawin po pagkatapos nitong activity. So, I know you are the first line of defense sa pagkalunod sa ating pong komunidad and you have a big role to play. So, habang pong palapit na ang Semana Santa, ang Holy Week, ito yung panahon na mas kailangan po nating paigtingin ang ating pong kampanya. So, tandaan po natin sa pagtutulungan, mas marami po tayong matutulungan. So, ang bawat buhay po ay mahalaga at ang pag-iwas sa pagkalunod po ay responsibilidad ng bawat isa. So, huwag po nating kalimutan yung 5 Bs para po makaiwas sa pagkalunod. In-enumerate yun ng ating pong mga partners and ni Doc Ray po kanina. So, I know sa itong success ng programang ito ay hindi lamang nasusukat ngayong activity ito, but more so kung ano po yung mga actions na gagawin po natin after. Yung actions po ito, this would be the protection po against po sa pagkalunod para po especially sa ating mga kabataan. So before I end, pwede po ba nating sabay-sabay ulit yung banggitin po natin yung do your part, be water smart? Okay lang po ba? Ayan, huling hirit po bago tayo magtapos. Ulitin ko po do your part, be water smart. In 1, 2, 3, do your part, be water smart for a drowning-free Bicol. Dahil po sa bagong Pilipinas, bawat buhay po ay mahalaga. Maraming salamat po and once again, magandang araw po sa ating lahat. Palakpakan po natin ang bawat isa. Once again, thank you so much, Ma'am Julie Ann Legaspi Granadino. Wala ba tayong masigabong palakpakan dyan? Ladies and gentlemen, Pasacao, maraming salamat po sa inyong lahat at lagi nating tatandaan na walang bata ang dapat malunod dahil sa bagong Pilipinas, bawat batang Pilipino ay mahalaga. Ladies and gentlemen, this has been your host, DJ Chichay, na nagsasabing maraming salamat po and do your part, be water smart. Thank you so much, ladies and gentlemen, and have a good day. And of course, nais po namin imbitahan ang lahat ng ating mga partners, one whole group